Dito sa mundo, may iba't ibang uri ng pananampalataya. May Kristyanismo, Islam, Judaismo, at iba pa. Kani-kaniyang paniniwala at kani-kaniyang doktrina. Ngunit, alin kaya sa mga ito ang tama? Handa na ba kayong samahan kami upang mag-imbestiga? Inihahandog sa inyo ng punto por punto ang programang Doktrinal Talakayan. Ito ang programa kung saan papasukin natin ang pinakaloob-looban ng isang doktrina o paniniwala kung ito ba ay mali o tama. Doktrinal Talakayan. Tara na't mag-imbestiga. Bahan, mga doktrina para sa kalikasan. Halina, Espiritu Santo, punuin mo ang mga puso ng mga nananalig sa iyo at pag-alabin mo sa kanila ang apoy ng iyong banal na pag-ibig. Ipadala mo ang iyong Espiritu at sila'y malilikha at sa gayoy mapaninibago mo ang mukha ng mundo. Manalangin tayo. O Diyos na sa liwanag ng Espiritu Santo ay tinuruan ng mga puso ng mga mananampalataya, ipagkaloob mo na sa pamamagitan din ng Espiritu Santo ay ibigin namin kung ano ang wasto at makatarungan at sa tuwinay magalak sa kanyang pagkilos na nakapagdudulot ng ginhawa sa aming loob. Sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay, hindi ko pala naano yung ano ko kanina, yung aking microphone. So, ngayon naririnig na ako dyan. Hello. Okay, so ngayong gabi, atin mo nang ibigay sa mga greetings mo natin. Unahin si Brother Junre from South Korea. Brother Junre, good evening sa iyo. Yes, Bro Jando, pero nahirapan kami, Bro Jando, sa pagpasok. Bakit di ka naglagay ng ID sa chat natin? Yun, no? So binigyan ko na rin si Bro Angel ng ID, so nakapasok na siya, Bro Jando. Ano mo na sila, yung buho ko hindi nakapasuklay. Yan kasi busy, no? So ayan, good evening mga kapuntos at sa ating lahat na taga-subaybay sa punto por punto, no? So maganda ang talaktayan ngayong gabi between CFD, no? Si Brother Eugene Gapo at si Ma'am Genevieve na naging bisita na rin natin dito ng madalas sa punto por punto. Kaya isa mga palang gabi sa lahat at shout out to all na lang, hindi ko na isa-isahin yung mga kaabag ko dyan, and God bless all and good luck sa dalawang nagpatalakayan ngayong gabi, Bujando. Okay, so atin mo na muna ibigay kay sino pa nandyan? Nandiyan ba si Brother Aljan? Bro Aljan, si Bro Angel at si Bro Kenneth din yata nandyan. O sige, Brother Aljan, ikaw muna mag-greeting, Brother Aljan, habang kinukonta ko pa si Eugene. Nandyan na, Realme ang pangalan. Realme? Okay. Sa atin na ibigay, Brother Aljan, bagatnan sa iyong greetings. Good evening sa iyo, Brother Aljan. Hindi siya makapag-unmute. Okay, Brother Aljan, go ahead. Wala. Okay, tingnan ko lang sino mga available dito, ha.
How about Romel? Wala si Brother Romel, si Brother Kenneth. Wala din si Brother Kenneth, si Brother Tata. Wala rin Brother Wendell. Wala rin Brother Angel. Yan, Brother Angel na lang. Okay, Brother Angel Santos, good evening sa iyo. Brother Angel. Yes, mapagpalang umaga, hapong gabi sa mga sulok kayo ng mundo nang nararating ng punto por punto. Salamat po sa Diyos. Nagkasama-sama na naman po tayo muli para sa isa na namang gabi ng banal na pag-aaral ng salita ng Diyos para po ito sa ating kaligtasan. Ano po? Muli, paalala lang po ng ating Panginoon sa Kristo. Ang sabi niya sa huling araw, ang salita ko ang hahatol sa inyo. No? Ang isa sa mga ang isa sa mga salita ng ating Panginoon sa Kristo, particular judgment pagkamatay ng tao, hahatulan niya tayo, harap tayo between you and him, the throne of judgment of Jesus Christ lang. So walang padre-padrino doon. Pagkamatay mo, harap ka sa kanya, hatulan ka kagad. At isa sa mga isa sa mga turo niya, ang sabi niya sa mga alagad niya, gawin niyo to bilang pag-aalaala sa akin. Yung breaking of the bread, kaya sa 1:6, 53, ang hindi kumain ng aking laman, hindi magkakaroon ng buhay, hindi maliligtas, yung mga hindi kumakain ng banal na ostya. So isa po yun sa mga pinakamahalagang turo, kaya yung mga apostol, sa aklat ng gawa, sila yung nag-breaking of the bread, sila'y sumunod sa sinabi ng ating Panginoon sa Kristo. So ngayon po, ano lang natin, bigay lang natin ngayon ng ebanghelyo ngayong araw ng Sabado, ito po ay ayon kay San Lucas chapter 15 verse 1 to 3 at 11 to 32. Pagnilayan po natin makinig ang may pandinig, sa mga hindi po nakapagsimba, ito po yung ebanghelyo. Ang mga publikano at ang mga makasalanan ay nagsilapit upang makinig kay Jesus. Nagbulong-bulungan ang mga pariseyo at ang mga eskriba. Ang sabi nila, ang taong ito ay nakikisalamuha sa mga makasalanan at nakikisalo sa kanila. Kaya't sinabi sa kanila ni Jesus ang talinghagang ito. Isang tao ang may 2 anak na lalaki, ang wika ng bunso, Ama, ibigay na po ninyo sa akin ang mamanahin ko at binahagi sa kanilang ama ang kanyang ari-arian. Pagkalipas ng ilang araw, ipinagbili ng bunso ang kanyang ari-arian at nagtungo sa malayong lupain. Taglay ang buo niyang kayamanan at doon nilustay ng lahat sa diwastong pamumuhay. Nang nalustay na niya ang kanyang kayamanan, nagkaroon ng matinding tagutom sa lupain iyon. At nagdalita siya. Kaya't namasukan siya sa isang mamamayan ng lupain iyon. Siya'y pinapunta nito sa bukid upang mag-alaga ng baboy. Ibig sanang niyang punan ng kanyang pagkain kahit ng mga bungang kahoy na ipinakakain sa mga baboy, ngunit walang magbigay sa kanya. Na mapag-isip-isip niya ang kanyang ginawa, nasabi niya sa sarili, ang mga alila ng aking ama ay may sapat na pagkain at lumalabis pa, samantalang ako'y namamatay sa gutom dito. Babalik ako sa kanya at sasabihin ko, Ama, nagkasala po ako sa Diyos at sa iyo. Hindi na po ako karapat-dapat na tawagin niyong anak. Ibilang na lamang ninyo akong isa sa inyong mga alila. At tumindig siya at pumaroon sa kanyang ama. Malayo pa'y natanaw na siya ng ama at ito'y labis na nahabag sa kanya. Kaya't patakbo siyang sinalubong, niyakap at hinagkan. Sinabi ng anak, Ama, nagkasala po ako sa Diyos at sa inyo. Hindi na po ako karapat-dapat na tawagin yung anak. Ngunit tinawag ng ama ang kanyang mga alila. Madali, dalhin ninyo rito ang pinakamahusay na damit at isuot sa kanya. Suotan siya ng singsing at panyapak. Kunin ang pinatabang guya at patayin. Kumain tayo at magsaya. Sapagkat namatay na ang anak kong ito, ngunit muling nabuhay. Nawala
ngunit nasumpungan, at sila'y nagsaya. Nasa bukid noon ang anak na panganay. Umuwi siya at nang malapit na sa bahay ay narinig niya ang tugtugan at sayawan. Tinawag niya ang isa sa mga alila at tinanong, "Bakit? May ano sa atin?" "Dumating po ang iyong kapatid," tugon ng alila. "Ipinapatay ng iyong ama ang pinatabang guya sapagkat nagbalik siyang buhay at walang sakit." Nagalit ang panganay at ayaw itong pumasok sa bahay. Kaya't lumabas ang kanyang ama at inamo-amo siya. Ngunit sinabi nito, "Pinaglingkuran ko po kayo sa loob ng maraming taon at kailanman hindi ko kayo sinuway. Ngunit minsay hindi ninyo ako binigyan ng kahit isang bisirong kambing para pagkatuwaan kami ng aking mga kaibigan. Subalit nung dumating anak ninyong lumustay ng inyong kabuhayan sa mga masasamang babae, ipinagpatay pa ninyo ng pinatabang guya." Sumagot ang ama, "Anak, lagi kitang kapiling. Ang lahat ng ari-ari ngayon ko'y sayo. Ngunit dapat tayo magsaya at magalak, sapagkat namatay na ang kapatid mo, ngunit muling nabuhay, nawala, ngunit nasumpungan." Mga kapatid, ito po mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Pag pagninilay lang po, no, may tatlong karakter po rito, no, pinapaalala sa atin ng Ebanghelyo, no. Tandaan po natin, no, yung mga pansariling interest, no, buwan naman blessings na binibigay ng Diyos sa atin, no. Pag nilustay mo talaga sa walang kwenta, no, ikaw ay mapapahamak. Tatlong personality po rito, no, sa buong mundo pinapaalala sa atin. Una, yung mga makasalanan, no, mga makasalanan na yun nga, no, binigyan ng parusa at pagsubok ng Diyos, ngunit nagbalik loob. May isa naman na mabuting tao at iniisip niya mabuting tao siya, no. Marahil marami sa atin ang gano'n na napakabuti natin, no, pero pansinin niyo, may galit siya, no? May galit siya sa kanyang kapatid at may inggit pa siya. At ang pangatlong personality po rito, siyempre ang ama, no? Ang ama ng Diyos Ama na willing siya kahit anong mangyari kapag ikaw ay nagbalik loob, handa ka niyang patawarin. So dun sa dalawang anak, saan ka rito? Ikaw ba yung makasalanan na handang magbalik loob sa Diyos? O ikaw yung panganay na i-feeling mo mabuti ka pero may galit ka pala sa puso. Akala mo lang na talagang perfect ka na at mabuti ka ng tao, wala kang ginagawang masama. Pero pinapaalala sa atin, no, sa kabuuan nito, tandaan po natin kung nasa Diyos ka talaga, kahit sino man, no, natural yan, may mga tinatawag na black sheep sa mga kapatid natin, no. Kung malayo ka sa Diyos, talagang magtatanim ka ng galit dun sa kapatid mo. Pero pag nakay Lord ka na, tandaan natin kapatid, mas pinagdadasal natin na magbago ang ating kapatid. Sana yun po ang tumatak sa ating isipan ngayong araw na to sa Ebanghelyo. Na imbis na itong mga makasalanan natin mga kapatid ay kamuhian natin. Ipagdasal na lang natin sila para makapagbalik loob. Magsisi, no? Magkumpisal. Alam niyo po, sinabi ng Ebanghelyo, handang-handa kang patawarin ng mapagmahal na Diyos. Mapagpatawad na Diyos. Kahit gaano ka karami, kaibigan, magbalik loob ka sa Kanya. Paalala sa ating Kwaresma, magsisi ka, magbalik loob ka. Handang-handa ka niyang patawarin. Amen. Yun lang po, naway gabayan tayo ng Banal na Espiritu ngayong gabi ito. To God be the glory. Salamat po. Back to you, Bro Jando, and good luck to you, Brother Eugene Gapo, and sa inyong katalakayan. God bless po. Okay, thank you sa inyo lahat ng mga naka-ready na dyan. And then, andyan ba si Brother Russia? Mukhang nawala si Brother Russia kasi kanina eh. Teka ha. Moderator, nawala yung moderator eh.
Nawala nga. Uh, asa na ba yun si Brother Russia? Wait lang. Wait lang ha. Asa na ba yun? Si Eugene naman, namumblema naman si Eugene. Nakalive pa sa ata, bro. Ha? Nakalive pa si Bro Regine. Yan na nga. Brother Eugene. Join o doon na. Ang computer di ay. Ga-live ka? Okay, ga-live this Brother Eugene. Sige. Nawala po lang moderator po. Brother Aljan, good evening sa iyo, Brother Aljan. Gitis man tayo, Brother Aljan. Bagat na, from Iloilo, good evening. Yes, good evening, Brother Jando, at sa lahat ng mga kapuntos natin na laging nakasubaybay. Pasensya na, Brother Jando, wala ko ngayon sa studio ko. Kailangan natin may obligasyon tayo sa bawat isa. Kaya ito, ng trabaho mo na. Kaya na lang, sa lahat ng mga nandyan sa YouTube natin, sa bahay natin. Pasensya na po kayo kung hindi ako makapag-comment dyan. Ayun na po, God bless inyo lahat. Back to you, Brother Jando. Okay. Brother Romel, nandiyan na rin. Brother Romel, wala naman Brother Romel dito. Wala ba? Sige. Brother Tata Rosal from Uzami City. Brother Tata, good evening sa iyo, Brother Tata. Yes, good evening din sa Brother Jando at sa lahat natin magkasamahan sa Tumariap ng Tuborbondo at magandang gabi sa umaga, gabi, malis ang lahat at ang mga kapatid na mga OFWs, talagang taga-subaybay sa punto por punto. Medyo dahil bago lang tayo nakakakoko lang natin sa ating staff, then shout out pala ni Brother Elias Tabuko sa Panalaga, Parokya sa Madalaga sa Archdiocese ng Osamis at si Father Jason panaditon sa Parokya ng Holy Cross sa Plaridel. Sa lahat ng mga kaparihan namin dito, magandang gabi. Back to you, Brother Jando, maraming salamat. Okay, thank you sa iyo, Brother Tata. And then Brother Romel, andiyan ka, Brother Romel? Ano pangalan ni Brother Romel sa Zoom? Ay, hindi ko lang alam, bro. Nagtanong siya kasi kanina. Si Brother Johan, nandiyan na rin po. Brother Christian from Iceland, good evening. Yo, sa matagpalang umaga, tanghali, hapon gabi sa ating lahat. Welcome po sa programang ito. Nawapin marami po tayong matutunan. And shall we? Bro Jello, back to you. Sige. Ano ko muna si Eugene. Okay. Bro JD, hindi mo ako magsalita, bro. Balik mo na ako sa gawin. Ginagawa ko, bro. Sige. Brother Eugene, pwede ka na mag-unmute. Okay na? Moderator na naman ang nawala. Ayun. Nakita ko na. Okay. Brother Russia, go ahead. Wait lang, bro. Hello? Narinig ba ako? Hello? Wait lang, bro. Sige. Go ahead. Brother Russia?
Ayan, ayan. Hello mga kapatid. At welcome sa Russia TV mga kapatid. Kasama natin dito yung ating punto por punto mga kapatid. At meron tayong debate na magaganap ngayon between Roman Catholic Church laban sa Jerusalem Church of God Seventh Day mga kapatid. So, ang topic na pag-uusapan nila ay patungkol dito sa Sunday is a Christian Sabbath according to the Bible and reference. So, affirmative natin dito si Brother Eugene ng Catholic at ang negative naman si Sister Genevieve ng Jerusalem Church of God. So, before natin simulan ang ating debate, syempre, babasahin ko muna yung ating rules at setup ng debate mga kapatid. Ang rule number 1 natin, ang lahat ng sagot, lahat ng sagot ay kailangan sagutin ng 20 seconds maximum. Either ito ay close-ended or open-ended question. Kung titigil ang sumasagot ng at least 3 seconds, magsasabi na ako ng next question. Rule number 2 natin, kung close-ended ang question, kailangan sumagot doon sa pagpipilian muna bago magpaliwanag ng hindi lalampas ng 20 seconds. Rule number 3 natin, kung hindi niya sasagutin ang tanong, magkakaroon siya ng pagkakataong magpaliwanag ng 10 segundo at yan na yung pinakasagot niya sa tanong. Rule number 4 natin, sagutin ang tanong na naaayon sa tanong. Rule number 5, sa first stand, doon lang dapat magtanong sa inilatag ng katunggali at kung tinatanggi niya ay automatic next question. At sa rebuttal, doon na pwede itanong ang lahat. So, rule number 6 natin, ang debater na makakatanggap ng 2 warning sa akin ay may disiplina yan. At rule number 6, ang debater na rule number 7, bawat senaryo ng objection, isang beses lamang maaaring magpaliwanag. Isang objection lang at hindi susundan ng sunod-sunod na objection. Rule number 8, hindi po pinapahintulutan ang mga ataking naglalarawan sa pisikal na itsura ng ating mga katunggali at lalong-lalo na yung mga pagmumura na nakasanayan. Pero labas doon, gaya ng nagsisinungaling ka or hindi mo alam, pwede pa yan sa akin mga kapatid. Rule number 9, no challenge question. Ito yung mga tanong na kung mabasa ko or paano kung mabasa ko. Kahit pa sumang-ayon yung kabilang panig, hindi ko pinapahintulutan na maitanong yung mga ganun na tanong. Rule number 10, ito lamang ang iiral na patakaran bilang pagsasaayos ng debating ito. So sumasang-ayon ba ang ating affirmative sa nabanggit? Wala kang audio, bro. Wala kang audio, bro, Eugene. Okay, so habang naghihintay kay Eugene mga kapatid, shoutout muna sa lahat ng nasa live ngayon, kay Brother Junri, shoutout sa inyo dyan sa punto por punto, sa ibang nagla-live at dito din sa akin mga kapatid sa Russia TV. By the way, Russia TV ay isang platform mga kapatid, isang neutral platform kung saan dito naglalaban ang mga mahihilig sa debate, lalong-lalo na sa usaping pangrelihiyon. Hindi pa din, wala ka pa ding audio, bro Eugene, ha? Okay, so paki-fix po na 'yan. So, gusto ko ding i-check yung audio ni Sis Genevieve kung nandiyan. Hello. Yan, malakas. Ayan. Dito Okay, tayo thank you. kay Brother Eugene. Wala ka pa ding audio, bro, ha? Okay mga kapatid, at hintayin natin si Brother Eugene na yung audio niya makapasok. Ayan. So mga kapatid, ang pag-uusapan nila ngayon ay patungkol dito sa Sabbath. Sunday is a Christian Sabbath
according to the Bible and reference. So mga kapatid, lalong-lalo na sa mga um, Sabbath keeper, this is a very important topic para sa kanilang mga kapatid, dahil isa nga ito sa big differences ng Roman Catholic at ng mga Sabbath keeper, no, itong Sabbath na ito mga kapatid. So ang pag-uusap nila ngayon, ang gagamitin nila according to the Bible and references. Ayan. So gusto kong i-shout out lahat ng nandyan sa ating live mga kapatid. At alam ko napakarami ng audience dyan sa Punto por Punto. Shoutout sa inyo sa YouTube at sa Facebook. Brother Eugene, wala ka pa ding audio ha? Tama ba na wala siyang audio or ako lang yung hindi nakakadinig? Wala siyang audio, bro. Oo, thank you, thank you. Kasi hintayin natin si Brother Eugene na pumasok yung audio niya. Pero naka-host naman siya, bro. Hello. Okay, na. check. Ayan. Meron na bang audio? Yan. Meron na, bro. Sandali lang ha, i-on ko muna. Sige. Okay, so habang naghihintay mga kapatid, kung gusto nyo palang sumali sa mga... Hello bro, narinig Yan, mo bro. bro? Dinig na bro. Malakas, bro. Dito sa aking live yung connector bro, mawawala yung audio ano? Di ko alam yan, bro. Pasensya, bro. Pero, paano ba Pero yan? kasi walang kwan eh. Nag-live ako sa Facebook ko pagkatapos. Okay na, bro. Agapo, naririnig ko yung live mo dito. May audio naman lumalabas. Pero hindi. Ito sa labas ng cellphone to eh. Hindi hindi maririnig sa mga viewers ko yung kwan. Yung by the way, stop ko na lang muna itong live ko sa Facebook. Kwan na lang. Dito na lang kayo sa Punto por Punto manood. At kwan kasi wala eh. Pag i-switch on ko ito sa hindi naman ako nakamute, pero kung i-switch on ko ito in headset, hindi talaga siya maririnig sa inyo makamute Hindi ko alam talaga yan, bro. Pero kung ganun, dapat ka talaga mamili dyan. I-share mo na lang siguro. Mag-off na lang ako sa sa live ko. Doon na lang sa kwan. Wala ka audio, wala. Talagang wala. Sa punto por punto na lang So, gagamitin ko na lang tong microphone dito para sa yan. Para mas ayan bro, narinig niyo ko bro? Yes, bro. Malakas, bro. Yan na lang. Pero dito sa wala talagang wala siyang connection. But anyway, opo, sige, stop na lang natin to So, sa mga nanood, kasi wala talagang boses dito, hindi nyo hindi niyo madinig si ma'am kung siya magkuhan, pati yung moderator. Sige, i-open na lang tong lab at maraming salamat po sa inyo. Bukas na lang, abangan ninyo yung rebatala. Salamat sa mga nanood at nag-share sa ating live. So, good evening, God bless. Bro, patuloy bro. Ito na lang muna to. Okay mga kapatid, so simulan na natin ang ating debate. Gusto ko lang madinig yung confirmation ni brother. Check. Hello bro, nag-echo tayo bro. Ang lakas ng echo, bro. Ang lakas ng echo. God. Nag-function pala yung mic ko. Sige. Bro, sangayon ako sa rules bro. Walang problema. Okay. At yung ating negative din, sumasang-ayon ba? Hello, Sir Sir Rasha. Yes. Ano pa rin, 15 minutes pa rin yung first na stand natin. Tapos, I also would like to request na kung pwede sana sa pag-present ay wala lang objection. Hayaan natin sa question and answer. Okay. So,
Gusto ko lang i-confirm yan sa yung additional na rules na gusto mong gawin, sis Genevieve, ha, sa kabilang panig, kung sumasang-ayon ba siya doon na hindi siya mag-object, kasi sa akin hindi kasali yan. Kuan, paano kung mali yung presentation niya? Dapat may objection yan. So sis Genevieve, ikaw mag-decision kasi si Genevieve kung paano ba to, kasi sa akin doon O lang. ganito, lang bro, halimbawa, ako yung affirmatibo sa presentation, sabi niya, walang objection. Sige, Christian Sunday Sabbath, yung topic ko, true church, okay lang ba sa'yo? Di ka mag-object. Presentation ko yan di ba? So, dapat talaga may objection kasi importante yan Sis Genevieve. Kung it takes a long time na siguro, gaya ng nakagawian. So, ayaw na niya ng bro, ayaw na niya yung mahaba-habang usapan kasi may objection pa So, anyway, pagbigyan na lang natin si ma'am. Go ahead. Okay. So, doon naman sa ganon, pag lumalayo nga sa topic, usually tinatiman ko yan at least 2 minutes to 3 minutes na out of topic talaga, pinopost ko to remind the debater, ha. So, ganon lang yung gagawin ko, mga bro. Sige. Okay, so nagkasundo sila doon. At dito naman sa ating time, 15 minutes na presentation lang, mga bro. Sang-ayon ka din doon, bro? 15 minutes ang first presentation? Sige, sangayon ako. Mas mabuti kisa naman sa ibang ibang debate natin sa mga nakaraan, 10 minutes lang. Pero ito, mababa ito. Mas okay ito para mas ma-explain natin to ng klarong-klaro. Sige bro, salamat bro. Okay, so agree naman lahat. Sis Genevieve, okay ka na doon? Sige, okay na, sir. Salamat. Okay, so mga kapatid, simulan na natin ang ating debate. Pero bago yan, syempre gusto ko muna silang magpakilala sa ating mga manonood kung ano yung tatayuan nila sa gabing ito, at syempre kung ano yung inaasahan nila sa kanilang mga katunggali. So unahin natin magpakilala sa mga hindi nakakakilala. Unahin natin yung ating affirmative. Bro, pakilala ka, bro. Okay. So maraming salamat po sa mga nanood at pasensya na. Wala na muna tayong live sa ating Facebook ngayon dahil anyway, hindi talaga kaya sa Zoom kasi first time natin itong nag-live gamit yung Zoom. Sa kabila, hindi pala mag-function. By the way, ako nga pala si Brother Eugene Gapo, membro ng Catholic Faith, defender sa Log Chapter at membro din ng Bible Apostolate at sa Knight of Columbus Council number 17367. At sa lahat ng mga nanood, magandang gabi sa inyo, lalong-lalo na sa lahat ng mga nag-follow sa atin sa Facebook. At God bless, mag-ingat po kayo lagi. Yan lang po bro. Okay, so that is a Brother Eugene, mga kapatid, ang tatayong affirmative sa gabing ito. So dako tayo sa tututol naman. Sister, pakilala ka. Hello, good evening, everyone. Thanks be to God, the Father, for the source of strength and wisdom. So thank you once again, Sir Rasha. And it's nice to see you again, Sir Eugene. Hello, sir. Nice to see you. So Sige. today, Sir Eugene, today is the day of the Lord, when He is calling you out from darkness. And He is calling out also people to be with Him. So today is the day of the Lord. So I am Janie B. Yeramis Papiliero of Jerusalem Church of God. So I am live coming from Bunawan, Agusan del Sur. So hopefully, Sir Eugene, you bring with you somebody to help you understand basic English, basic science, basic math, basic philosophy, and basic literature. And to everyone who are here in the platform, may you have an open heart and an open mind. And to all who are listening out there, once again, I am reminding everyone to please be careful in giving
idle words, because God will never fail to punish you or to judge you. So, thank you very much. And once again, good evening. Okay mga kapatid, so simulan na natin ang ating debate. Bibigyan ko ng 15 minutes sa unang pagpapahayag yung ating affirmative, Brother Eugene ng Roman Catholic Church, sa kanyang topic mga kapatid na Sunday is a Christian Sabbath according to the Bible and references. Your time start now, bro. Okay, so magandang gabi po sa ating lahat. Welcome sa ating pagtalakay. Ito po ay ating pag-uusapan at ititindig ko talaga ngayon at patutunayan na bakit nga ba Sunday ang Sabat ng mga Kristiyano. It is simple because that is the Lord's Day. Yan lang kasimple. Bakit Lord's Day yan? Nabuhay maguli ang ating Panginoong Jesucristo. Siya po ay rose from the dead at the day of Sunday. Ano ang binanggit? Bakit magganap itong si Si Ma'am. Ganap siya. Saan ba sa Biblia mababasa? Sunday is a Christian Sabbath. O, mayroon tayong babasahin mamaya. Pero explain ko muna ito maganda sana kung may objection pero ayaw niya. Bahala na siya. So anyway, ito ang nabanggit sa Biblia. Sa San Mateo 28:1, klaro po ang sinabi sa Biblia. Babasahin natin muna ang itong Bibliang magandang balita, Biblia. Yan, meron tayong magandang balita, Biblia. Magbasa tayo. Anyway, mahaba pa naman oras natin. So, San Mateo 28:1. Ano ang sinabi dito sa Biblia? Sinabi 28:1. So, ayan ang binanggit sa tawag nito sa Biblia. Nakaraan ang araw ng pamamahinga sa pagbukang liwayway sa unang araw ng linggo. Linggo pala, Sunday ang unang araw. Question, ano ba itong unang araw na Sunday? Ito ang binanggit sa Bibliang the New Testament Tagalog Greek Tagalog Interlineal. Lan kung nakikita ninyo, meron tayong translation dito sa Tagalog, ma'am. Yan so babasahin natin itong San Mateo 28:1. Ano ang nabanggit sa Tagalog na translation sa Bibliang ito? Malinaw ang sinabi sa Biblia. Ito po ang nagkasulat sa 28:1 ng San Mateo. Ayan ang sabi sa Biblia. Pagkatapos at ng mga Sabat sa pagbukang liwayway sa isa ng mga Sabat. Ayan, Sabat. Klarong-klaro na ang unang araw na linggo na binanggit sa Biblia, dito sa translation sa Tagalog, sa Greek Tagalog Interlineal, nakalagay dito is Sabaton pa rin, Sabat pa rin. Ayan klarong-klaro, Sabat. Sino ba yung Sabat? Para saan ba yung Sabat yan? Sabat po yan ng mga Kristiyano. Dahil in the first place, even at the time of the apostle, the church, yung simbahan na tatag ng ating Panginoong Jesucristo ay talagang nag-change na po galing Saturday to Sunday. Kasi yan yung araw kung saan si Kristo ay nabuhay maguli. Di ba kung nabanggit do sa sa Acts of the Apostle, chapter 20, verse 7, on the first day of the week, di ba? We gathered for a communion service. Ano ang footnote sa Bibliang nakalagay sa Acts chapter 20, verse 7? Sa pinakalumang translation ng Bibliang Katoliko, ang Douay Rhine version. Ito ang nasasabi. And on the first day of the week, here Saint Chrysostom and many other interprets of the scripture explain that the Christians even at this time must have changed the Sabbath into the first day of the week, the Lord's Day, as all Christians now keep it. This change was undoubtedly made by the authority of the church in the exercise of the power which Christ had given to her, for He is the Lord of Sabbath. So malinaw ang nakalagay sa ating tawag nito, Biblia, footnote mismo,
na even at this time, nag-change na po sila. Kaya ginawang Sabat ang Sunday kay araw yan kung saan ang ating Panginoong Jesucristo ay nabuhayng maguli. Si ma'am, teachers ito, di ba? Hindi ko naman masasabing isang teachers ito na hindi maniniwala ng diksyonaryo. Kaya babasahin natin ang diksionaryong galing Davao sa yung volume to sa anong klaseng dictionary ito ba? Mabigat to. Yan matinding dictionary ito. Yan The New Lexicon Webster Dictionary of the English Language. Volume 2. Laking libro to babasahin natin what is Sunday. Ano ang Sunday? Sunday, nakalagay dito ganito. The first day of the week. The Christian Sabbath. Ay, klarong-klaro sa diksyonaryo. So, hindi ko masasabi na si ma'am ay talagang hindi maniniwala ng diksyonaryo. Di ba? Klarong-klaro na sinasabi talaga, Sunday is the Christian Sabbath. Ayan, meron pa tayo sa isang volume 2 pa rin. Babasahin natin ang kahulugan ng Sunday sa ibang diksyonaryo, Funk and Wagner Standard Dictionary. Ang sabi dito, the first day of the week, Christian Sabbath. The Christian Sabbath, Sunday talaga. Ayan Kung makikita ninyo, Sunday talaga ang nakalagay sa ating mga diksyonaryo. Now, mayroon pa tayong diksyonaryo na na isang protestanteng nagmamayari, Smith's Bible Dictionary Bible Dictionary, ang sabi, ang banggit dito sa term Sunday. Ito, tignan natin ang meaning ng tawag nito Sabbath. Tignan natin for many years both the first and seventh day of the week were kept a Sabbath, and gradually the first day of the week, the Lord's Day, it took the place among Christians the seventh day, and they had fullest warrant for the change. Lord's Day, ayan, yun yung binanggit na So magbasa tayo ng ibang talagang klaro sa ating dokumento. Sa naman, sa Biblia, mayroong binanggit na sa unang araw ng linggo ay Sabat talaga ang nakasulat. Hindi yung Kaya nga, kung tatanungin natin itong si ma'am, baka naman ito nagkakahiya naman siguro sa departamento bilang isang teachers na ayaw niyang maniwala siguro ng diksyonaryo. So, ayan malaking Last 8 yan. minutes. So, salamat Mr. Moderator sa sa oras. Ayan, makikita natin dokumento to Now, ang iba pang mga dokumento natin, baka'y maghanap ito ng nasan ba sa Biblia ang mababasa talaga Christian Sabbath? Ano ang nabanggit sa paraphrase on the act of the Holy Apostles upon the epistle of the New Testament and upon the Revelation? Volume 2, ito yung banggit sa Revelation 1:10, during the confinement in which place a heavenly revelation, the way of a vision of instancy was made to me in the following manner on a Sunday, which is the Christian Sabbath. So, klarong-klaro Sunday is the Christian Sabbath. At hindi lang yan, pinatunayan pa yan ng mga maraming diksyonaryo natin dito, yung mga malalaking diksyonaryo talaga. Ako mayroon pa akong Illustrated Bible Dictionary. Ano ang sinabi dito sa Illustrated Dictionary of the Bible? Ayan yung nababasa, Sabbath. Tingnan natin historically, Christian of this persuasion usually observe Sunday, the first day of the week, as the Christian Sabbath. So, malinaw denote that Christ arose on the first day of the week. Matthew chapter 28 verse 1. So, yun yung binasa natin kanina na isa pang mga Sabat. Baka'y magtanong siya na saan ba? Mayroon ka bang ebidensya? Ayan marami tayong ebidensya. At walang ni mismong isang Bible scholar na kanyang ituturo na nagsasabing Sunday is not a Christian Sabbath. Wala yan. Meron pang isang
diksyonaryo dito, babasahin natin to. Ayan. Isang malaking diksyonaryo natin, no? O, tignan natin to, ha? Pababa pa naman yung oras natin. So, ayan, pagtiisa na lang muna ninyo. Ayan, yung Frank Wagnalls New Comprehensive International Dictionary of English. Ma'am, laking diksyonaryo, ma'am. Ayan, oh. Sunday, the first day of the week. The Lord's Day, the Christian Sabbath. Oh, klaro? The Christian Sabbath po. Yung talagang binanggit sa diksyonaryo na ang Sunday pala is Christian Sabbath. Simpleng rason, wala nang pasikot-sikot pa dahil nabuhay maguli ang ating Panginoong Jesucristo. Now, ano ang banggit sa Biblia? Sa Salmo Kapitulo 118, verse 24. Magbasa muna tayo sa sulat po ng Salmo 118. Basahin natin ang nakasulat talaga sa Salmo. Ano bang nakasulat sa tawag nito sa Psalm chapter 28, 118, 24. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Anong araw ito na kailangan nating mag-glad, kailangan nating mag-rejoice? Araw ba ng Saturday ng si Kristo'y nandoon sa libingan nakahimlay? Siyempre, araw ng Sunday. Because nabuhay ang ating Panginoong Jesucristo, arose from the dead. So, malinaw na one word is enough for a wise man. Pag sinabi ng diksyonaryo, Sunday is the Christian Sabbath. As a teacher, dapat tayong maniniwala sa diksyonaryo. Kahihiyan naman ng mga estudyante natin. Kahihiyan naman ng mga departamento natin. Na tayo bilang isang teachers, ako graduate din ako ng teachers eh. O di lang ako pasado. Pero degree holder ako ng education, major in generalist. Kahihiyan po yan as bilang isang nakapagtapos ng pag-aaral, 4 years sa college, teachers pa naman, pagkatapos ayaw ninyong maniniwala sa diksyonaryo. Nagkakatawa yan, di ba? Ano sabi ng diksyonaryo? Sunday is a Christian Sabbath. Sa Biblia, meron ba? Yan, binasa natin. Pagkatapos ng mga Sabat at sa pagbukang liwayway sa isa ng mga Sabat. Meron pa akong Biblia dito. Ewan ko kung anong religion ito. Hallelujah Scripture. So, salamat Mr. Moderator. Hallelujah Scripture, binanggit dito, St. Matthew 28:1. Now after the Sabbath, towards down on one of the Sabbato. Sabbath. O, di ba? Sabbath ang nakalagay. So, ibig sabihin, yung unang araw, Sabbath. At para saan ba yung Sabbath na yan? Para sa mga Kristiyano. Kaya nga, may mga senaryo sa Biblia na sinamba ang ating Panginoong Jesucristo sa araw ng Sunday. Acts chapter 20 verse 7. We met on Sunday to worship and celebrate Master Supper. At may mga senaryo ba sa Ebanghelyo ni San Mateo? Meron, 28:9. Sinamba nila si Kristo araw na linggo, araw ng Sunday. So malinaw ang nagkasaad talaga sa tinatawag nitong mga Biblia. At yan ang ginawa nilang Sabat. Nagtitipon-tipon sila sa mismong Sunday. Yung mababasa natin sa tawag nito sa Biblia. Yung pumunta at si Kristo sa mga apostoles at peace be with you. Di ba yung sinabi ni Kristo sa kanyang mga alagad, pinunta, peace be with you. O yan sa St. John chapter 20 verse 19 hanggang sa tawag nito verse 27 hanggang sa verse 28 yung nagpapakita na si Kristo kay Tomas na rin, na hindi naniniwala si Tomas, di ba? So on the first day of the week, nag-gathered talaga sila sa loob. Wala kang mababasa na nagsasabat sila for anong mga araw, wala. Para sa mga Diyos, Saturday yan. Pero para nating mga Kristiyano, as a Christian, kasi yung bata sa mga Hudyo na kailangan mo magsabat ng Saturday, binasura na yan ni San Pablo. Binasura na yan. Kaya, huwag kayong mamamasura. We're Christian. And besides,
Di ba, mayroong banggit ako mayroon akong followers doon sa kuan. Shout out kay Brother Edna Abay-Abay at saka kay Brother Dante Magallanes na talagang nasa Jerusalem nagtrabaho. May 3 pa lang Sabat ang Jerusalem, sabi nila. Saturday for Jews, Friday for Muslim, Saturday for Jewish, and Sunday for Christian. Ma'am, mamili ka na lang kung saan ka sa 3. Di ba? Mamili ka na lang kung saan ka sa 3. Buhay na buhay ang testimony ng kasi sila po ay talagang nasa Jerusalem. Yung amo nila, mga Hudyo, pagka-araw ng Sabado, walang trabaho yan. Pagka-araw din ng Sabat din ng mga Kristiyano yan. Yeah. So, sana naman ma'am, as a teachers, maniniwala tayo. Sa Biblia, Time. baka maghanap ka, meron akong binasa. Moderator, ilang oras na? Time na bro. Good. Salamat, Mr. Moderator, at God bless. Handa na po kung tanongin itong si ma'am. Okay, so dyan natatapos ang unang pagpapahayag ng ating affirmative. Brother Eugene ng Roman Catholic Church. At syempre, dako tayo sa unang pagtatanong din ng ating negative. Sister Genevieve ng Jerusalem Church of God 7th Day. 7 minutes para sa iyo, sister. Your time start. Bro, moderator, 7 minutes lang yung tanong. Yes, bro. Sige. Okay, proceed ka, Sis Genevieve, sa tanong. First question. Pero sagot. Since wala kang ibang dahilan kung bakit nagsabat kayo sa Sunday, kundi ang pagkabuhay, di ba, ni Jesus Christ sa Sunday. My first question is, kindly tell us kung ano ang reckoning of time ng mga Hudyo. Ang reckoning of time ng mga Hudyo. Kailan natin Yung start kandi- ang beginning? Hindi. Objection, Mr. Moderator. Time stop. Objection natin, affirmative. Ano yan? Yung objection ko, hindi naman tayo nag-uusap about time, oras, reckoning. I-probe ko, Sunday is Christian Sabbath. So kaya nga, Okay. dahil nabuhay ang ating Panginoong si Kristo, problema na Okay, niya yan okay. kung magtanong siya about sa aking kuan. Hindi Okay, naman okay, ako okay. nag-ano about reckoning na yan. Okay, so meron ka bang counter objection doon, sister, or hahatol na ako? Next question na lang. Sige, next question. Proceed. You also quoted Matthew 28:1. Mm. Nakalagay doon, at the end of the Sabbath, as it began to dawn towards the first day of the week. Ngayon, Mm. hindi ba importante ang tanungin kita na kailan magsisimula ang day ng mga Hudyo? Okay. Ang din ng mga Hudyo, sagutin ko yan, para sa importante. Pero para sa akin, hindi na yan. Reckoning yung sunset to sunset talaga yan sa mga Hudyo. Pero alang-alang sa ating mga Kristiyano, iba yung oras natin, di ba? Hindi tayo naka-refer sa Hudyo na kailangan sunset to sunset. We are Christian, we're not Jewish. So kaya nga meron tayong kalendaryo. Next question. Gregorian calendar. Next question. So wala palang problema na sunset to sunset, no, ang start ng mga Hudyo. Okay, ang tanong ngayon, hindi ba Hudyo si Jesus Christ? Yes, good question. Hudyo siya. The fact, hindi siya sumusunod sa mga sabat ng Hudyo. Bakit? Kamo, binanggit sa Biblia, St. John chapter 5 verse 18. Jesus broke the Sabbath. Sinong Sabbath? Anong Sabbath na binobroke ni Jesus on Sunday? Wrong. The Sabbath of the Jews. Next question. Next question. Okay. So, mali pala ang stand ninyo na ang Sabbath day ay para sa Jew lang. Hindi naman mali. Tama yan. Na ang Sabat ay para sa mga Hudyo. Anong klaseng Sabat sa Hudyo? Kinaklarify yan. Saturday is the Sabbath of the Jews. Sunday is a Christian Sabbath. Yan, dapat mamili ka. Saan ka? Sa Kristiyano, sa Hudyo? Di tayo, Kristiyano, di Sunday. Next question. Next question. Okay. So, tanggap mo na si Jesus ay Jew
So tanggap mo rin na ang Sabbath ay para sa Jew. Si Jesus is Lord of the Sabbath. Now, since tanggap mo ang that the beginning of the day of the Jew is sunset to sunset, and take note na sa panahon ng kamatayan ni Jesus Christ, walang nagbago sa reckoning of time. So balikan kita sa Mateo 28:1. Saan nag-end ang Sabbath? Sa sunset or sa midnight? Sunset kumpara sa mga Hudyo. But alalahanin mo, we are not Jewish. Stay. We are not Jewish. Objection, We are a objection. Christian. Time stop. Oh, Okay, ano? objection. agad. Anong objection natin, sis? Are talking on the time when Jesus is still on death. So meaning to Okay. say, wala pang nagbago kung you are thinking na mayroon nang nagbago, wala pang nagbago sa panahon ni Jesus. Okay. So ang tanong ngayon, sagutin mo, kailan nag-end ang Sabbath? Okay. ng mga Okay. Hudyo? Okay, wait Ang lang bro, Sabbath- Eugene. Sinagot ko naman. Moderators Oh, time ito. muna bro. Wait Sige, lang, bro. sige. So, meron kasing objection dito patungkol doon sa ina-analyze ko yung objection ni Sister Genevieve doon lang sa pagsagot naman ni Brother Eugene. So, Bro Eugene, meron ka bang counter objection dun, bro? Or Wala na. sige. Ayaw na niya ng So, objection dahil baka Okay. matagalan pa. Okay, Pero okay. wala na objection. Objection, Ang sagot ko, moderator, ganito. Okay na. Sige, ganito. Objection muna, moderator. Ang objection ko kanina, walang objection sa panahon ng pag-pre-present. Okay. Pero sa panahon ng question and answer, it's natural Okay. to Okay question. na, sister. Thank Sige. you. Sige, Okay. para hindi Okay tayo na, masyadong okay na. magtagal. So, ganito. Doon sa pagsagot ni Brother Eugene against Sister, I know, hindi ka sang-ayon doon sa mga sagot niya. However, Hindi. pwede mo na lang i-rebut yan mamaya. Ay, Pero, sige. Pero sasagutin ko pa rin. yes, syempre. Para Wait lang, Bro malinawan ito Eugene. si ma'am. Ako muna, bro, ha. So, ganito. Bibigyan ko muna ulit si Brother Eugene kasi parang na-interrupt siya doon sa 20 seconds niya doon sa pagsagot. Brother Eugene, gusto mo bang ipaulit or tuloy ka na sa pagsagot? Okay. Ay, kuan na lang. Next question na lang yan. Parang, kuan. Okay. So next question daw, Sis Genevieve. Time Okay. issue. Next question. Ay, wala pa, hindi pa man niya sinagot, no? Dahil Ulitin mo lang. Sasagutin ko. Ulitin mo lang. Sasagutin ko. Okay. Ulitin mo na lang. Hindi nawawala ang time reckoning ng mga Hudyo. Kanila yun eh. At ay problema. Pero as a Christian, we do not follow the time reckoning of the Jews. Kasi kapag nag-follow ka ng time of reckoning of the Jews, hanggang ngayon, tanggalin mo na yung kalendaryo mo, magpalit ka ng kalendaryong Hudyo. At doon ka magsasabat ng iyo. O pag sunset, pag Next alas question. 6, wala, ibang araw Next na. question na. question. Sa panahon ni Jesus ay, sa panahon ng resurrection ni Jesus Christ ay, at the end of the Sabbath, as it began to dawn towards the first day of the week. So, saan nag-start ang first day of the week? Sa midnight or sa sunset? Sunset. Ano? Sa kwan, hindi sunset. Sa pagkwan talaga, pag alas 6 ng umaga, start yan sila ng kanilang araw. Unang araw yan. Kapag tawag nito, Objection. kapag Objection, hindi. moderator. Time stop. Objection mo na. Sis Genevieve, anong objection mo? I would like to instill on the mind of Sir Eugene. Doon lang tayo muna sa Jew mag-concentrate. Huwag mong i-concentrate ang nasa mind mo na sige. Oo, Ganito, sa nakuha ko na Hudyo yung lang punto muna. mo. Nakuha ko na yung punto mo. Okay. Ito So wait Saan daw lang. Wait lang, bro. So, sige. gawin nating official to. Meron namang objection dito patungkol lang again sa pagsagot ni Sis Genevieve as ni Brother Eugene ito. ba. Nakuha So, ko muna Bro yung punto Eugene, niya. I think nakuha mo naman. At itutuloy na lang natin ito ng 20 seconds sa pagsagot. Sige. Proceed ka, Nakuha ko bro. yung punto niya. Time Ito, issue. nagsisimula ang ibang araw sa at the end of the sunset. Diba? Hindi sa midnight. Yun nga, kung ikaw ay Hudyo, pero we are not Jewish, we are Christian. Ayun, sinabi ko sa inyo, pag tayo'y Kristiyano,
Sabat natin Saturday, hindi Sunday. Objection, O kaya Next nga question. meron tayong kalendaryo. Next Time stop, question. time stop. Okay, another objection ito. Anong objection natin? kamatayan at pagkabuhay na maguli ang pinag-usapan natin ngayon. Si Jesus ay Hudiyo, ang mga apostol ay Hudiyo. Doon ka mag-concentrate sa Jewish reckoning of time. Huwag Okay, kang okay. palusot Di ba, na nagtanong? Kristiyano Time tayo. stop. Wait lang, hindi ganito si Genevieve. Again doon sa pagsagot niya, yan yung sagot niya. Siguro i-rebut mo na lang siya mamaya ba. I know na tutol ka talaga sa pagpapaliwanag niya. Pero tinitingnan ko naman as a valid answer yung sagot niya. Kahit pa para sa iyo ay hindi ka sang-ayon doon. So, tuloy ka na lang sa next question si Genevieve para hindi Okay, tayo next masyadong question. tumagal. Okay, next question. Moderator, ilang oras na? 1 minute and 47 seconds. Good. Sige. Okay, bakit ka takot? 1, No. 1:29, Time stop muna. 1:20:19. Ganito. I know medyo mainit-init na ito mga kapatid. Uwasan na natin yung side comment plus yung ano mo din bro Eugene ba baka para baka na-distract din si Sige, Genevieve. sige. So Sige. i-minimize Sorry, natin yung mga sorry po, ganyan ma'am. mga bro. Sorry, ma'am. Sorry, ma'am. Okay, Sorry, so ma'am. proceed tayo. Time resume. John 20:19. Evening ng first day of the week, buhay na si Jesus Christ. Bakit tumagal pa siya hanggang sa umaga ng first day of the week? Sagot. First day of the week, buhay na si Jesus Christ. Yes. Umaga po pumunta ang mga alagad ni Kristo sa libingan. Doon nga umaga. Sa Bukang Liwayway in Tagalog. Sa English, doon. Sunday. At nakalagay sa aking Biblia, Sabat. Isa Next pang question. mga Sabat. Next question. Okay, I would like to emphasize John 20:19, evening of the first day of the week. Remember, ang Sabat ay mag-end sa sunset. So, the beginning of the evening of the first day of the week is already, Jesus is already. Objection, moderator. Time stop. Objection, moderator. Okay. Objection. Affirmative. Ano yan? Gusto ko lang i-clarify ano ba yung sitas na binanggit niya. Okay, so merong clarification dito bro, pero kung hindi niya papayagan bro, continue pa din siya sa pagtatanong ha. Sis Genevieve, Gusto ko lang i-clarify kung ano yung ika-clarify mo ba or magka-clarify ka i-clarify ba? ko kung ano yung bersikulo na binanggit yes. niya kanina. Nakuha na bro. Tuloy ka pa din ba or magka-qualify ka muna? Clarify Magka-qualify muna ako bago ko sasagot sa kanyang tanong. Wait lang bro ha. So sis Genevieve, sa'yo to, ika-clarify mo ba or tuloy ka pa din? He should read the Okay. Bible. Okay, so I think negative yan. Bro, sis Genevieve, proceed ka lang sa tanong again. Ang question is, bakit nag-appear na si Jesus sa evening on the first day of the week? Take note, sa Jewish reckoning of time, pagkatapos ng Sabat, ay ano na siya. Sunday na. Moderator. Time stop muna, time stop. Bro, tumatawag ka bro. Bakit? Yung ba, kinaklarify evening, asan ba yan niya nakabase sa evening? Kasi, may sitas ba siyang kwan? Kasi marami namang mga senaryo sa Biblia na Bro. nagpapakita si Juan. Sige. Again, doon lang siya sa tanong niya bro. No clarification added doon. So either malinaw sa'yo or hindi, pwede mo namang ipaliwanag agad yan in 10 seconds. Pero doon pa din siya sa tanong niya bro. Meron siyang binanggit kanina, moderator, na sitas. Gusto ko lang ipaklarify kung ano sang sitasyon sa St. John ba yan? Again bro Eugene, hindi nga siya nagpapa-clarify bro. At doon pa din siya sa tanong niya. Kaya nagko-continue siya sa pagtanong ba. Either, sabi ko nga sa'yo, either clear yan sa'yo or hindi. Patapusin ko muna yung tanong niya tapos sagot ka. Pero kung hindi mo siya masagot dahil para sa ngayon nga hindi clarify, pwede mo lang sabihin Hindi ko yan sasagutin yung question niya kasi hindi niya kinaklarify Sige, kung saan yung versikulo. Sige bro. So, eto bro, Oo. time naman to ni Sis Genevieve. Objection. Malinaw ang sinabi ko, Sir Eugene. Basahin mo. Juan 20,
19. Ah, Yan. 2019. Yan, O sige, nagbigay go. na. Yan ang gusto So, kong malaman. Sis Genevieve. 2019. Ah, sige. Kanina ko pa Ulitin mo yan yung tanong. binigay. Ulitin mo yung kanina- tanong. Proceed ka, Sis Genevieve. Again. Okay. Ulitin mo yung tanong. Premise na statement. Yan ang... The Sabbath end in the sunset. Right Mm. after pag alas 6 na onwards, first day of the week na yan. Yan ang evening of the first day of the week. Ang tanong, bakit buhay na si Jesus Christ? Dahil nag-appear na siya sa kanya mga apostolis, evening pa lang ng first day of the week. Buhay na siya. Sagot? Evening ng first day of the week, buhay. Matapos na itong mabuhay si Kristo, hindi po ito yung nasa St. Matthew chapter 28 verse 1. Ang senaryo, St. John chapter 20 verse 19. Time na. Ayan, so 7 minutes time, running time yan. Medyo naabutan kayo doon mga kapatid. So dako tayo sa ating negative stand naman, another 15 minutes ito sa negative. First presentation niya, Sis Genevieve. Meron ka bang i-share para hintayin ko? Yes. Sige. I hope na share na ba? Yes. Wait lang. Ha. Teka muna. Okay, nakikita ko na. Jerusalem Church of God. Okay, so your time start now, sister. Hindi pa siya nakita, Sir Rasha, sa live. Hindi ko pa nakita siya. I will not proceed if my presentation will not be presented. Saan ka ba tumitingin? Sa live ko? Yes, I checked the live. Teka, ha? Tingnan ko nga sa live ko. Okay. Tingnan mo, sister. Nandiyan na ba? Nakikita na dito. Nag-slideshow na ako pero hindi ko pa nakita, Sir Rasha. Patuloy pa rin si... Delay kasi yan, delay. Delay kasi yan, sis, yung live natin. Kanina ko pa Sir Rasha, kanina ko pa na-present. Delay kasi yan, konti, sis. Martes. Okay, Hello. i-log out ko na lang muna ha. I-log out ko na lang muna. Check. Sige. Tayo natin. Log Okay. out ko muna. O dahil wala talagang nakita, iba yung nasa slide, Sir Rasha. Sige, ulitin mo nga ulit. Yan, in the 14th day, yan ba? So, teko. Check. Ay, Okay mga kapatid, habang naghihintay tayo sa ating negative, shoutout pala sa lahat ng nasa Check, live dyan, check. sa lahat na dinig ka bro. Sa akin lang, may problema dito sa laptop ko. Sige, patuloy. Sige bro, i-mute mo lang bro para hindi madinig dito bro. Shoutout dito sa ating mga nasa live sa punto por punto, kay Brother John Ray at sa iba pa. I think maraming nagla-live ngayon mga kapatid. Ayan sis, ang nakikita ko, Jerusalem Church of God, 7th day, Sanctified Christ the Head and Savior. Ito ba? Sir Rasha, hindi pa rin siya nag-appear. Alam ko dahil noon is kung may delay siya is konti lang ang delay niya. So ang nasa dito sa live is
ibang slide ang nakalagay. I have now eternal life. Ito ang ano, hindi ang slide ko I si have Rasha. now eternal life. Yes. Kaninong live yan? Yung 'di ba nag-send ka si Rasha ng link na sabi mo ito yung link na live natin. Teka, Yan yung ano, na-open ko. itong pakita ko sa iyo yung screen natin, sis. Ito kasi yung sa akin. Okay. Sir Rasha, okay, excuse me for a while. Ngayon nakita ko na ano, kanina kasi 'di ba may nag-send ka ng isang link din. Siguro Oo, naman yung isang isang ano kasi yan, yung isa, yung mahaba kasi yung intro. Kaya yan, nakikita ito ba? ito na. Okay. So Pero okay na? may block lang siya. Okay. Sige. Ano na? Pero Okay, may so block sis lang talaga Genevieve? siya. Okay, sige, Sir Rasha. Okay, your time start now. Okay, so the seventh day of the week, the Sabbath of the Lord is still intact. Nothing was changed yesterday, today, and forever. So we have verses here, Genesis 2:1-3, 1-3, Exodus 28:9, Hebrews 4:11, and Isaiah 66, 23. So, God honored Sabbath, the seventh day. He make it honorable. He called it the Sabbath a delight, no, holy of the Lord. Okay, so but the question now is the world is in darkness, in total darkness. That is because total darkness. This block means total darkness because the world is deceived. Ang Roman Empire kasi they thought na ma-deceive nila ang world. Hindi nila alam that the wisdom, the intelligence, the technology will appear, just like what we are having right now. Itinago nila ang buong katotohanan. Okay? So they have this world's counterfeit day, the day of the rest. That is because they called it the Lord's Day. So we cannot deny maraming mga at alam naman din natin based on the presentation of Sir Eugene kanina na dahil accordingly Jesus was resurrected. Okay? So konti lang ang nalagay ko dito about because this topic is all about 3 days and 3 nights. At kung makukulangan kayo sa presentation ko ngayon, I will challenge everyone to have this topic about 3 days and 3 nights, ang pagkamatay at pagkabuhay ni Jesus Christ. Dahil the Lord's Day in Revelation does not pertains about the pagkabuhay ni Jesus Christ. So, balikan muna natin ang reckoning of time. Ito lang, very simple lang naman ang biblical reckoning of time. The darkness, the evening, which is the night, that consists of 12 hours. The light and the morning is the day, which consists of 12 hours, a total of 24 hours. But, ang deception ng Roman Empire, para makalculate nila ang buong 3 days and 3 nights, ano ang ginawa nila? Deception. Ginawa nila ang sunset to sunset, from midnight to midnight, even there is no biblical basis na gawin nila or i-change nila ang reckoning of time from midnight to midnight. This is a deception, which is false Christ. Okay? So, yung sunset to sunset, ito lang naman ang mga biblical verse natin, that the light is called day, that is the darkness, the evening is the morning.
and that is the light part. The darkness is night or the evening, and the morning is the light or the day. Okay? So Jesus is very explicit. Ang daylight is 12 hours, which is 12 hours. Hindi siya na-divide ng katulad ng ginawa ng Roman Empire, no? Hinati nila ang day, they claim it AM, which is already morning. But take note, no, sa Biblia, kahit na alas 12, alauna, alas 2, evening pa rin yan. If we are talking about the description of the Bible, that darkness is the evening or the night is the evening, that's the darkness. So buong gabi, evening yan. Okay? So, okay. Aside from that, aside the presentation ko kanina, deception, ito again, hinati nila. At pariha lang yan, no? Yung pinakita ko kanina, pariha lang yan. Ang purpose nila ay habulin ang 3 days and 3 nights na upang kahit na Friday namatay at inilibing ng Saturday, na malapit ng Saturday, yun yung alam ninyo. Pero take note, may ibang explanation dyan. May ibang explanation dyan dahil hindi weekly Sabbath ang paparating na Sabbath nang namatay si Jesus Christ. That's the Passover Sabbath. Sir Eugene kanina tell us, maraming Sabbath ang sa Hudiyo. Yes. Hindi ninyo alam na hindi weekly Sabbath ang paparating na Sabbath nang inilibing si Jesus Christ, kundi ang Passover Sabbath, which is John 20:19. So you have to take note on that. This is very basic. No? Sinabi ko kanina, very basic dahil dapat ninyong malaman ito. Dahil ang ginamit na reckoning of time sa panahon ng kamatayan ni Jesus Christ at sa kanyang pagkabuhay muli ay Jewish reckoning of time. Then therefore, huwag palusot, Sir Eugene, na Christian tayo ngayon. No, erase that in your mind. Go back to the history. This is the history that Jesus died not on Friday, not resurrected on Sunday, but there is a very fitting calculation that is because Jesus died biblically on Wednesday. That is the middle of the week. Middle of the week, andyan yan nakalagay sa Daniel 9:27. In the middle of the week, the sacrifices, the animal sacrifices ended. Why? Because it is Jesus Christ that was crucified. It is Jesus Christ, the last lamb, which was crucified on the cross. It is prophesied by Daniel 9:27. Jesus died in the middle of the week. There is no other middle of the week in the weekly Last 8 cycle. minutes. But that is the Wednesday. Okay, now, tinago nila ang buong katotohanan. Ang Roman soldiers, ang mga Jew na nag-murmur and complain to Jesus Christ, nag-betray kay Jesus Christ, is uniting to Roman soldiers, the Roman Empire, na matago nila ang buong katotohanan patungkol kay Jesus Christ. Kaya, ang mga Hudiyo ngayon, hindi sila naniwala kay Jesus Christ. Ang akala nila, normal lang ang nangyari kay Jesus Christ, na matago nila ang lahat. No. Dahil God is powerful. Okay? So, natago nilang katotohanan by having this bribery. Bribery in the sense, nagpabayad sila ng salapi. Okay? This is what happened. The Sabbath was changed instead of fourth day, fourth commandment, ginawa ng Catholic
na third commandment. Okay? So now, balikan natin. Okay, I will present, no? Dahil hindi sana nakapokus ang ang presentation ko dito dahil doon ako nakafocus sa iba yung sa Revelation. Pero sige lang. I will explain this one, the day of resurrection. Okay, this is one that I am emphasizing. At the end of the Sabbath or in the end of the Sabbath, which is sunset, dahil yan yung biblical reckoning of time, as it began to dawn. Tawagin mo lahat ng mga English teachers and if they will deny the truth that the dawn here is not a verb, yes, yan ang sinabi ko. Kahit sino pa siya, kahit DepEd official pa siya, he needs to catch up to understand what is the verb, what is the term dawn here. Because the term to dawn means to begin. As it began to dawn towards the first day of the week. Now the question is, ano ang nagbegin? Hindi ang daylight in the morning ang nagbegin dito. Let's stick on this Matthew 28:1. As it began to dawn towards the first day of the week. This to dawn is epiposko, to draw on towards. Now, what is that to draw on towards? It is the first day of the week, not the daylight in the morning in the first day of the week, but the day itself, the day which is 24 hours. Saan mag-start ang day of the week? It's in the sunset, right after mag-set ang Sabbath. Then therefore, when they visited the tomb, wala na doon si Jesus Christ. Ang event, ang very specific event dito ay pag-visit ng mga babae or ng mga babae doon sa tomb. At ano ang nakita nila? Wala na doon si Jesus Christ. That's when the first day of the week was about to begin. Pag-visit yan ha, pagdating nila doon, the angel told them, He is risen. Tawagin mo naman yung mga English teacher. When you say risen, that's already happened in the past. Meaning to say that, nangyari ang pagkabuhay ni Jesus Christ, hindi pa dumating ang Sunday sa evening. Dahil tutugma ang kanyang pagkabuhay muli nang nailibing siya doon sa Wednesday. Bali, yung Wednesday, which is the Passover day, is, the Passover Sabbath is approaching. Iba ang Passover ha, iba din ang Passover Sabbath. Ang Passover Sabbath ay ang first day of unleavened bread na yun ang Thursday. Okay? That's the annual Sabbath, the Passover Sabbath based on John 20:31. Okay, tingnan niyo. Passover Sabbath, yung pagkamatay ha, bali, nailibing si Jesus Christ, hindi pa nagsabat dahil kailangan nilang ilibing si Jesus Christ, hindi pa mag-end or mag-sunset ng Thursday dahil Passover Sabbath na yan. Meaning to say that, ang counting ng 3 days and 3 nights na exactly 3 days and 3 nights without hiding any, bali, yung nag-hide dahil meron something na itinago, yung with transparency, marami ito dito na presentation ko. Pero I will just explain para ma-explain ko ng very clear na ang counting ng 3 days and 3 nights, yung pagkabari na talaga, hindi yung naghang pa siya sa cross. Dahil baka malilito kayo, kung Miyerkules namatay, aabot na siya ng 4 na araw. No. Okay? I will clarify the counting of the 3 days and 3 nights. Dahil ang 3 days and 3 nights is the sign of Jesus Christ. Okay? Stop mo na si Rasha mo dahil nag-debat ako. Time stop muna, Sir Rasha. Hindi ka muna.
Time stop mo na. Anong time na, Sir 1 Rasha? minute and 25 seconds. 1 minute na lang, no? Okay. Sige. So, ang counting ng 3 days and 3 nights ay yung nasa loob na si Jesus Christ sa libingan. Dahil Matthew 12:40 says, the 3 days and 3 nights is when Jesus Christ in the heart of the earth. That's similar to Jonah. That is when Jonah was inside the belly of the great fish. That's inside the belly of the great fish 3 days and 3 nights. So very transparent tayo, walang itinago, no? Okay. Ito yung mga explanation ko kanina, no. Ang mga sinabi ko lahat ay may mga mga suporta. If you will again debate with this on the next, I will challenge everyone kahit sino dito. Okay? Ito yung pinakita ko kanina. Then the same day at evening, being the first of the same day at evening, meaning to say, this is the third appearance man ni Jesus Christ. Di ba? Nag-appear si Jesus Christ kay Mary Magdalene doon sa libingan. Tapos yung dalawang disipulo nang they are walking towards in the Emmaus. And then this is the last na nagpakita siya on the same evening being the first day of the week. So, ang evening dito ay hindi yung midnight to midnight ninyo na ano ninyo, at hindi rin siya evening pagkatapos ng Sunday, dahil ang evening ng pagkatapos ng Sunday hindi na siya first day of the week kundi second evening na siya. Time. So, okay, thank you. Okay, so dyan natatapos mga kapatid ang presentation ng ating negative Sister Genevieve ng Jerusalem Church of God 7th day mga kapatid. So dako tayo sa 7 minutes na unang pagtatanong ng ating affirmative. I-set ko lang yung Moderator. Hello. Bro, meron anong Malakas ba yung audio ko dyan, bro? Kasi sa aking microphone parang mahina yung sipa ng volume niya. Malakas okay ba, naman, bro? Malakas naman, bro, sa akin. Sige, bro. Okay, so dito tayo sa 7 minutes na first cross mo, bro. Your time start now. Okay. So, unang tanong, ma'am. Sa binanggit sa St. Matthew chapter 28 verse 1, anong araw nabuhay si Kristo? Saturday o Linggo? Yan yung tanong ko kanina sa iyo at sinagot ko sa presentation ko. That's Saturday. Saturday daw. Next question. Sige. Ang sabi niya Saturday. Paano kung mababasa ko sa Biblia na Sunday yan? Aaminin mo bang nagkamali ka? Time stop mo na. Bro, wala akong ganun na tanong again, bro. Yung sa challenge question ba? So, paki-rephrase mo na lang. Yung Sige, paki-rephrase. Okay. Ito sa St. Matthew chapter, sabi niya Saturday daw. St. Matthew chapter 28 verse 1. Nakaraan ang araw ng pamamahinga sa pagbukang liwayway sa unang araw ng linggo. Tanong, ano ang narinig niya sa binasa ko? Unang araw ng linggo o unang araw Sabado? Sir Eugene, yan ang binalik-balik ko na pag-explain sa inyo. Hindi mo lang Moderator, inintindi. objection. Time stop muna. Objection natin. Affirmative. Sagot niya categorical, ano ang narinig niya sa binasa ko? Unang araw ng linggo o unang araw Sabado? Okay, so merong pagpipilian dito, Sis Genevieve, unang araw ba daw ng linggo or unang araw na Sabado? Meron ka bang counter objection dun, Sis, or ready ka nang sumagot? Ang sagot ko, hindi niya naintindihan ang tanong niya. Okay. So, Moderator. ganito, Sis. Teka. Okay na yun, bro, yung sa categorical mo, bro. Sis Genevieve, kung hindi ka pipili doon,
dalawa lang yung option na matitira, yung 10 seconds na pagpapaliwanag agad bakit hindi mo dinidirektang sagutin ang tanong or sabihin mo lang next question. Anong gagawin mo? I will explain. Sige, 10 seconds ito. Proceed ka. Okay. At the end of the Sabbath, as it began to dawn, yung nagbukang liwayway. Ang nagbukang liwayway doon ay hindi daylight in the morning, Next question. kundi ang first day of the Next week. question na. Next question. Ayon sa the New Greek Interlineal New Testament, sinabi sa English, now after the Sabbath in the dawning towards the first day of the Sabbath week. Question, ano itong first day of the Sabbath week? Sunday o Saturday? Malinaw naman, Sir Eugene. First day of the week yan. Malinaw na malinaw. Pero ano So, ang event dyan? Ano ang event? Pag-visit ng mga women. Saan yan Okay. nangyari? Sa sunset. Sa sunset, when the first day of the week was about to begin, the women Next question. visited the tomb. Next question. So next question. Sabi niya first day of the week pala ang binanggit nitong Sabat. Ano ang first day of the week sa ating kalendaryo ngayon? Sir Sagot? Eugene, very simple question. Sunday, wala naman tayong debate dyan, Sir Eugene. Huwag kang patawa-tawa, Sir Eugene. Do you mean to say na pag sabi ko na Sunday, Sir Eugene, that's automatic? Na yan yung sagot mo? You open your mind, Sir Eugene. Again, kaya nga, tinanong kita kanina, Next kung question. saan nagiging 20 ang- seconds up. ang- Next ang question. day. Next question, Sa next sunset yan, Sir question. Eugene. Next question na. Next question. So, sabi dito, Sabat. Sabi niya, Sunday pala. So, aaminin na niya na ang Sunday ay Sabat. Yes or no? Sir Eugene, that's kana bitang isang mangmang na tanong, Sir Eugene. No, Time no, stop, no. time stop, Hindi, time hindi. stop ko na. Sagot, Moderator. Ano Time ba stop ito? ko na. Yung word pala na yan, sister, usually kasi hindi namin pinapayagan yan na yung mangmang. yes, I'm sorry. Oo. I'm sorry. You can naman, you can say some other words na Okay, parang I'm sorry. synonymous. Okay, so Okay. ganito, i-ano muna natin, balik natin kay Sis Genevieve yung pagsagot niya, bro. Pakiulit mo yung Categorical, yes or no lang. Yes or no? Sige, bro. Aaminin na ba niya, moderator, na sinabi niya na Sunday, Sabat, aaminin na ba niya na ang Sabat dito ay Sunday talaga? Okay, yes or no. Sis Genevieve, proceed ka na sa sagot, 20 seconds. Neither of that two. There is no correct choices. Okay. There is no correct choice, sir. Ulitin ko Ito, Time stop na. ulitin ko Bro. Hindi pa kasi tapos siyang magsagot sa 20 seconds, bro. sige. So, pasensya Tapos na. kung pasensya. meron kang mag-object ka talaga, bro, kasi tinitingnan ko nag-interrupt ka ba pag walang objection. So Sis Genevieve, i-reset ko ulit yung 20 seconds mo, ha. Proceed ka sa sagot mo. Ano kasi yan, Sir Eugene? Open your mind. Transition kasi yan between 7th day at saka first day. Transition ha? Transition. End ng Sabat sa sunset, beginning naman ng first day of the week, dyan pa rin sa sunset. Now, ang mga babae ay nagpunta doon Next sa question. libingan. Okay, next About question. to begin pa ang Next Sunday. question na. Okay. Next question. Next question. Ang sabi dito, Sunday ang unang araw, sabi niya. Kanina. At sinabi dito sa aking binasa, Sabbath week. At on the first day, now after the Sabbath in the dawning, towards the first day of the Sabbath week, sabi niya, Sunday pala ito. Aminin naman niya ngayon na Sunday talaga ay Sabbath. Yes or no? Sir Eugene,
kuha ka muna ng English teacher, Sir Eugene. Yes or no lang, moderator, Time stop muna, time stop. Again, There wait is lang. no correct choices, Sir Eugene. wait lang, Sis Genevieve ha. So, ang ina-analyze ko yung objection ni affirmative. Pinapasagot kanya ng categorical na yes or no. Ngayon, Sis Genevieve, meron ka bang counter objection doon or hahatol na ako? Counter objection, Sir Eugene, ay Sir Asha. Wala naman ako, hindi naman ako nag-disagree na walang first day of the week na nakalagay dyan. Wala akong Okay. sinabi na hindi first day of the week, Okay, hindi okay. Sunday ang first day of the week. Okay. So, ganito yung ating desisyon ayon sa inyong napagkasunduan na rules doon sa ating rule number 2. Pag merong categorical yes or no, sagot muna ng yes or no. Ngayon, Sis Genevieve, ibabalik ko sa iyo to. Mamimili ka ba ng yes or no? Magpapaliwanag ka agad ng 10 seconds na walang yes or no? Or sabihin mo lang next question? Anong gagawin mo? Okay, I would like to na lang muna. Kindly repeat na lang the question of Sir Eugene na lang. Sige. Naka-time stop naman to. Bro. Okay. Ang tanong ko, sabi ko, aminin na ba niya na ang Sunday pala is Sabat? Dahil sabi sa Biblia, the first day of the week, Sabbath week. Sabi niya Sunday pala yan. Aminin na ba niya na Sunday talaga Sabat? Okay, yes or no, Sis Genevieve? 10 seconds or next question? Sis Genevieve? It's hard to answer naman no, na pati yung question niya ay mali. Okay, so So, the answer is no. No. Ano, Sir Eugene? okay, Sir Eugene, 20 seconds, yan, ha? bigyan kita ha. Papaliwanag ka ng no. Sige. Sir Eugene, I will disagree sa iyo. Pagkabuhay ang topic natin. Ngayon, I will not disagree with you na ang first day of the week ay Sunday talaga. Walang question. Pero ang tanong ngayon, Next ano question. ang Sabat na nag-end dyan? Next Okay. question. Next question. Ayun, moderator, times muna. Time stop. Ilan na bang Bro, oras? Ilan ang oras? Ilan ang meron oras? na tayong 1 minute and 49 seconds, bro. Sige. Dito sa Time The New issue. Lexicon Webster Dictionary of the English Language Volume 2. Ito, Sunday. The first day of the week, the Christian Sabbath. Now, tanong, ano ang narinig mo sa binasa kong diksyonaryo? Sunday Christian Sabbath or Sunday is not a Christian Sabbath? Yes, pipilian niya yan. Isagot. Your question is all about the resurrection. We are talking about the resurrection of Jesus Christ pa ha? No. Objection, moderator. Time stop. Another objection ito. Affirmative. Ano yan? Topic namin, patutunayan ko Sunday Christian Sabbath. We're not talking here about the resurrection. So, Okay. ang Objection, dito moderator. sa Wait lang, dictionary, wait lang. sandali lang. Wait lang. Dito Meron sa namang dictionary, counter-objection. sinabi, Sunday, the first day of the week. Noun ha. The first day of the week, the Christian Sabbath. Ano ang narinig niya sa binasa ko? Sunday Christian Sabbath o Sunday is not a Christian Sabbath? Sunday Christian. I think yung objection mo patungkol doon sa pagpipilian niya, no? Sis Genevieve, meron ka bang counter objection doon or ready ka nang sumagot? Counter objection. Okay. Dalawa ang binanggit doon na day, Sir Eugene. Ending ng Sabbath. End ng Sabbath. End ng Sabbath which is 7th day. Wala pa si Constantine the Great nag-ano dyan. So end Okay, ng okay. Sabbath which is the 7th day at pasimula na ang Okay. first day. I think yung counter objection mo doon sa ano daw yung nadinig mo yung sa Sunday, ano nga yun bro Eugene, yung pagpipilian niya bro? Christian Yung Sabbath. pagpipilian lang niya, ano ang narinig niya sa binasa ko? Sunday is a Christian Sabbath or Sunday is not a Christian Sabbath? O Sunday is a Christian Sabbath or Sunday is not a Christian Sabbath. So, sis, mamimili ka ba doon or magpaliwanag ka lang agad ng 10 seconds?
Okay, i-clarify ko lang muna, Sir Rasha, sa ang Okay. tanong niya. So, merong clarification dito, pero decision niya ni Eugene na kung mananatili siya sa tanong niya. So, anong clarification mo, sister? Nag-ano kasi siya, nag-switch siya sa kanyang tanong. Iniwan niya yung Matthew 28:1 ba? Matthew 28:1 man ang pinag-usapan namin. I-end muna niya yung topic doon, yung context doon, dahil doon ang aming pinagdidebatihan. Okay, Now, okay. wala. Okay, sister. So, I think meron kang sinasabing condition doon na doon lang siya dapat kumbaga mag-focus sa ano. So, bro Eugene, i-replace mo ba, bro, at doon sa kanyang condition na doon lang dapat, or mananatili ka sa tanong mo, ibang bro? tanong na lang, ibang tanong. Okay, Ayun so natin. sa affirmative, next question, pero resume yung time natin, ha. Sige. Ito namang Funk and Wagnalls Standard Dictionary Volume 2. Sabi, sa pahina 676, Sunday, noun, the first day of the week, the Christian Sabbath. Ang tanong, bilang isang guro, naniniwala ka sa dictionary o yung dictionary ay i-reject mo? Sa inyong Catholic. Ano? Hindi. Moderator, objection. Time stop again. Objection, affirmative, ano yan? Hindi ko sinabing sa amin ba ito. Bilang isang guro, naniniwala ba siya sa dictionary o i-reject niya ito? Okay, so I-reject. okay, reject daw. So 20 seconds is valid naman yung answer mo. Proceed ka, 20 seconds. I-reject daw. Oh. Bro, Next. wait lang, bro. Oh. Sis, magpapaliwanag ka. 20 Yes. seconds. Proceed. Yes. 20 seconds. Okay, why I reject? The only reason why you kept the Christian Sabbath as Sunday is babalik na naman tayo doon sa pagkabuhay ni Jesus Christ. So, it's not Sunday when Jesus was resurrected, but on Saturday. Next question. Next question. Catholic Next Sabbath, question. Sunday. Next question. San Mateo 28:1 sa Greek Interlineal Tagalog sabi, pagkatapos at ng mga sabat sa pagbugang liwayway sa isa ng mga sabat. Ang tanong, ilang sabat ang narinig mo batay sa binasa ko sa San Mateo 28:1? Dalawa o isa? Time stop muna. At medyo dumilim yung sa camera niya. Nag-stop. Oy. Ano natin. Okay, pero ano na lang to, bro, 5 seconds na lang, ha, yung pagsagot niya. So shoutout pala mga kapatid, baka merong problem. Wala Baka na bang run out or moderator, something. wala bang last question na sana yung pag sinagot niya? May Hindi, last question ako. running time kasi yan, bro. So Iyay. pag time na talaga Kasi yan. tatanungin ko sana siya kung sige na lang. Ano, last na ba tong tanong pagkatapos final rebuttal na wala nang May tanungan rebuttal pa, portion? tapos tanong pa. Ilang minuto? 7 minutes ulit. Ang rebuttal 7 minutes din. Hindi. 10 minutes ang rebuttal, 7 minutes ang second course. Sige. Okay mga kapatid, habang hinihintay natin si Sis Genevieve. By the way, bro, meron pala akong rules dito, bro, na 5 minuto lang ako maghihintay at bago siya makareconnect, ha. Kasi Sige. hindi din ako Kawawa naman pwedeng pala itong si mama, no? Nire-reject na yung dictionaryo. Ano? hindi din ako maghihintay ng matagal, mga kapatid. So Nire-reject ito na yung nga, dictionary. sabi niya, nag-PM siya sa akin, bro, na Sir Eugene, power interruption here, blackout Jude. So sayang naman. Ay, kuha na lang. Itutuloy na lang natin yan sa susunod na mga kung bakante siya, no? Sige, Kasi bro. wala, hindi natin siya mapipilit blackout eh. At Kaya yan talaga buhay. Kaya nga. So, Sa kanyang dakdak, kasi niyang dakdak na walang dokumento, binablacoutan na. bro, i-end ko muna, bro, ha, para
officially i-end ko muna yung debate muna. Sige, Pwede naman sige, mag-reschedule. sige, bro. Tapos bago Sige, kayo bro. mag-comment sa program nyo, ha. So again mga kapatid, sa Russia TV mga kapatid, ini-official ko na ipagliban mo na itong debate na ito. At nag-PM sa akin si Sis Genevieve dahil merong blackout mga kapatid. So siguro magpo-post kami ulit ng reschedule, i-reset ba ito, kung paano ito mga kapatid. At tuloy-tuloy lang tayo dito at salamat din sa laging Bro, pwede mo ba siyang chatan, bro? Kasi sa'yo siya nag-chat, di ba? yes, na kung maari, i-reschedule na lang niya dahil yes, bro. palagay ko magagabihan tayo nito ng gusto. Kaya nga, Walang kuryente. Kaya nga kasi meron din akong mga schedule ba. So, mga kapatid, magpi-PM na lang kami dito at itatry namin na makapasok ulit. At, Nakapasok siya, bro. Uy. Ayan. Si Genevieve, bumalik pa? Yes, Bro Jando, ano mo si Ma'am Genevieve, Bro Jando? Okay, wait lang. Nagdi-data lang daw siya pero tinatry niyang pumasok. Ano sa win pa rin, win? Hindi, Genevieve. Genevieve. Okay. Medyo madilim nga sa kanya. Ahead. Sister, kaya ba ng data mo? Okay naman kung i-reschedule na lang sa ano mo, sa convenient ninyong dalawa. Kasi yung burnout talaga hindi natin control yan eh. Tama, So, tama. Ma'am Genevieve, paki-unmute. Naririnig ba ako? Dinig ka bro, pero I think hindi. Hello, Sis- hello. Genevieve? Hello. Ma'am, i-reschedule na lang natin to, ma'am, dahil wala eh. Oo, kani kay solar power man mo ang suga kaning dili pud makaya sa ako kay wala pud siya naka-save ang Reschedule na lang, ma'am. sa ako ang Reschedule na lang. oo Oo, sayang. sayang Sige. nga. So, ganito Sa mga bagay, kapatid. ma'am, hindi naman natin hawak si Meralco, ma'am. Kaya talagang ganun eh. Hindi natin maiwasan. Okay. So mga bro, i-reschedule na lang natin ito bro. Gusto ko lang i-end ng sa akin bro ha. So mamaya mag-usap na lang kayo. Maraming salamat mga kapatid at again magre-reschedule kami. Abangan nyo yung debate ni Brother Eugene at ni Sister Genevieve mga kapatid. At this is Admin Russia and Russia TV bro. Sana. Yun. Blackout talaga siya. Okay. Grabe. Intense yung ano nila, yung kanilang banatan ni Ma'am Genevieve, ano? Magkuha ng komentaryo. Ating unahin si Brother Junre. Brother Junre, ano masasabi mo doon? Ang masasabi ko, grabe yung punch ni Bro Eugene. Talagang, kaya, pinatay na lang yung ilaw eh. Hindi na. Nag-burn out talaga. Doon sa nangyari bro. Yun ang ano dyan kasi napaka-ironic, no? Teacher ka tapos sasabihin mo bigla hindi ka maniniwala sa diksyonaryo. Nako po. Nire-reject niya yung dictionary, Nire-reject ano? na yung dictionary. Congrats Bro Eugene at malinaw yung Excuse me for a while. ay hindi ito pa pala si ma'am. Objections na mga comments dyan na kami ang nagpa-burn out. Di ma'am, You're Ma'am, joke lang yun, ma'am. Sorry, ma'am. Nakinig yes, pala. joke lang po yun ma'am. Sorry, joke lang yun ma'am. Huwag kayong magsalita ng ganyan. Huwag kayong magsalita ng ganyan. Okay, ma'am, sorry. Palakihin ang pride sa inyong heart. Huwag niyong palakihin ang pride sa inyong heart. Yes ma'am. Sorry ma'am, joke lang po yun. Kala ko wala na si ma'am, nandiyan pa pala.
Yeah. Oh, sa mga marites pala kayo, no? Pag wala na ang isang tao, marami kayong mga hindi magagandang salita na hindi ninyo kayang isabi sa nandito pa ako. Huwag kayong ganyan. Huwag kayong liar. Because liar Ma'am Jen, is the sign of Ma'am Jen, nandyan ka pa nang banggitin ni Brother John Rion. At hindi kami pwede manghimasok sa debate ninyo. Yeah, pasensya ka na, okay? Yun pa man, yun pa man, congrats sa kanilang dalawa pa rin, no? Dahil talagang yung kanilang passion, yung kanilang talagang pinaglalaban nila, no? Yung mga paniniwala nila. Pero syempre, for me, bilang isang commentator, nagbe-base kasi ako sa arguments and evidences, no? So, pag may standard evidence, then nire-reject nung isa na wala naman siyang may pakitang counter evidence. So for me, malinaw po na pabor ako doon sa mga latag ni Broga po at yung mga tanong niya na kahirap Sir, talagang... kami lang ang magdebate, sir. Tayo ang magdebate, sir. Okay. Jando. Natin kung ano talaga ang Sige, katotohanan. Okay, congrats na lang dalawa, pero isa lang may kasabihan tayo. Ang Ano yan? pikon ay laging talo. Ang tanong, sinong napikon? Yun na nga. At saka Ang ganito, pikon ay laging talo. Ang tanong, sinong Nag-rebuke lang ako napikon? sa inyong Sino mga nagsalita ng pinagawa. mangmang kanina? I already okay. And then, magkomentaryo muna tayo kasi wag wala pa kayo komentaryo. Ako na lang bibigay ng komentaryo. Hindi pa ako tapos mag-komentaryo, Bro Jando, kasi na-interrupt si ma'am. With due respect, ma'am Genevieve, no, ito po ay honest commentary. No? As I said, sa isang debate, ako bilang isang commentator, ang tinitignan ko evidences, no? Evidences, and then questioning, and then for a while. ma'am, commentary po to, ma'am. Hindi na po ito debate. Ma'am, hindi na po ito debate. Commentary po ito, ma'am. So, out. yes, ma'am. Pero hiningan kasi kami tapos na yung debate nyo, ma'am. Yung main host po ay humingi ng commentary. So, programa po namin to. So, makinig ka na lang po, ma'am. Sorry kung masakit. Can I also, sir? Yes, ma'am. Pero... Hindi, ma'am, commentary ko to sa sa debate niyo, no, bilang isang kabahagi ng programang ito. Syempre, hindi dahil sa pabor ko ako dahil Catholic si Bro Eugene, hindi po ganoon. No? Sabi ko nga, ako pag hahatol ako ng isang talakayan, ang tinitingnan ko syempre una-una yung arguments, pangalawa yung mga presentation, no, yung may standard reference, and then the way magtanong at the way sumagot. So, nakita ko lahat ng pabor doon sa kaharap mo si Brother Eugene. Kaya para sa akin, ma'am, bugbog ka talaga, ma'am, sa gabing ito, ma'am. Kaya nga hindi mo agad siya masagot sa simpleng tanong. Hindi mo siya agad madirekta. Kailangan pang i-object para maitama yung iyong pag-iwas sa simpleng tanong. So, congrats sa inyong dalawa. Alam mo din kung ano ang pinaglalaban ko, sir. Yes, ma'am. Alam mo din kung anong palo ka pinaglalaban. talaga, ma'am. Kahit ano pang Open ma'am. your mind, sir. Open Hindi talaga makapag-figure. Brad Jando. your mind. All Brad of Jando. you. Yes. Dahil nag-interrupt si ma'am, di niya kaya ang komentaryo. Isang tanong lang. Dahil nandyan pa siya sa linya eh. Yes, At kayo lang. siya. Isang tanong lang, ma'am. Sige, kayo Ah. lang. Gutin ko Ang kayo lahat. binasa ni Brother Eugene na dictionary na Sunday is a Christian Sabbath, tama ang dictionary, mali. Sir. Sir. Bang Genevieve, Tama para sa inyo, pero sa kasi Bible hindi. nagbabatin kayo eh. Nagbabatin ka kasi kanina ka pa, batin.
Tinatanong ko na ni Brad Tata ngayon for ano lang sa mga nanonood. Kaya nga ma'am, para sa amin, panalo talaga si Bro Eugene kasi tulad ngayon, tinanong ka na naman ni Bro Tata, ayaw mo naman sumagot. About Ma'am, hindi ba gusto ko kayo. Brad Tata? Bilang, yung Brad kapatid Jando, will agree to share with bilang, him. bilang There's membro siya ng DepEd, Oh, ang dictionary nandyan sa library. yun. Webster's Dictionary. Sabi ng dictionary, ang Sunday, first day of the week, Sunday, Christian Sabbath, tama ang dictionary, mali. Oh, pag-isagot po yun, Ma'am Genevieve, kung tama ba daw o mali. At may nanonood na ano diyan, taga Department tama of sa Education. inyo, pero hindi tama sa Bible. Hindi, ma'am, hindi tinatanong ma'am kung tama ba o hindi. Yes. Cool. Ang Kahit sino pa silang haharap sa akin, I will fight with them. Ma'am Genevieve, ang tanong ni Batata, hindi niya tinatanong kung tama ba sa Bible o hindi. Ang tanong niya, tama ba ang dictionary o mali? Oh. I already answered you. Tama sa inyo. Tama. Hindi. Para sa iyo, ikaw tinatanong. Pero hindi Ah. tama sa Hindi Bible. kami ang tinatanong. Genevieve, May mga kami ang mga tinatanong. teacher na nakikinig, Bro Ikaw Jando. ang tinatanong, ma'am. Para May sa mga iyo, teacher. bilang teacher. Para sa iyo bilang teacher, tama ang sinasabi ng dictionary o mali. Kuan ka naman pala ma'am, naka-communicate ka naman pala kahit hindi mo nakikita yung mukha. Tuloy na lang natin to. Kung hindi ka makapagpigil, ma'am, i-remove ko na lang yung co-host mo. Tsaka yung teacher, mga teacher, narinig ka, ayaw mo maniwala sa dictionary. But ano ka? Bad image ka kung ganyan ka. Oo, di ka naniniwala sa dictionary. Ma'am, tinatanong ka ni Brad Tata. Okay, sige Bilang ha. teacher, tama ba daw Standard reference yung Bro Jando. Anong sabihin ng DepEd sa akin? Yes, Ma'am Genevieve, kasi teacher ka na talaga. Gamitin namin I understand na mali ang dictionary ninyo na sinabi na Christian Sabbath ay Sunday. Gamitin namin Dahil doon pa rin tayo. Na to, no ba naman Hindi to? magandang ugali, Brad Jando. Wag Hindi na lang. maganda ang Hindi ugali. magandang ugali. Bro JD. Anoyin ko na lang to si Ma'am Genevieve kasi hindi JD. Tawagin niyo lahat ng O, para makakomentaryo tayo ng tuloy-tuloy Bro Jando. Sige, remove co-host ko. Tawagin niyo lahat ng O, para makakomentaryo tayo ng maayos. Di tayo makapag ano kasi Sumasagot pa rin. ayaw naman sumagot. Ano ba naman? Kaya nga sabi ko kaganina, malinaw talaga na panalo si Bro Eugene kasi hindi siya makasagot sa simpleng tanong kasi alam niya talagang maiipit siya. So, hindi niya masagot-sagot ng direkta. Bro, Pa siya sa para sa meron inyo, akong para sa meron inyo akong mali yun. Pero meron akong sa Bible. Oh, yes, bro. Meron akong clarification ba? Bilang isang teacher nire-reject ng diksyonaryo. Sabi niya kanina, I will reject that. Di ba malaking kahihiyan yan sa mga departamento nila? Ay, Tama. oo. Bilang teacher, kahihiyan si teacher sabihin na mali ang dictionary at Yung credibility niya bilang teacher, maapektuhan yun. Tama bro, nanonood ngayon bro yung ano ko. Nanonood yung teacher ko sa ano ngayon, sa English dati nagpapagawa ng vocabulary. Kasi walang Brother. teacher na hindi nagbabase sa diksyonaryo, no? Walang teacher na hindi nagbabase sa Paano? diksyonaryo tapos ikaw mismo sasabihin mo hindi mo tatanggapin ang isang diksyonaryo. Naku po. Paano kaya ito nakapasa ng exam sa board? Ayan Hindi naman. hindi pa kasi siya nakikipagdebate noon eh. Brother, naganda po talakayan. Ano bro? Ano ba mga komentaryo mo sa naganda talakayan? O yun na nga, sisimplihan ko na lang, talagang talong-talo si ma'am. Again, Di ba ulitin ko, bro, di ba nasa DepEd guidelines yan, dapat Sunday rest day talaga? oh. Kaya nga, unang-una, ang komentaryo ko talaga unang-una, ulitin ko na lang yung komentaryo ko kasi i-interrupt kasi ni Ma'am Genevieve. Kung nakikinig ka pa Ma'am Genevieve ngayon, no, with due respect, hindi naman dahil sa tinutulig sa ka namin dahil sa mga mali mong sagot, mali mong mga pananaw sa interpretasyon sa Biblia. As I said, Ma'am, dahil debate ito, nagbe-base ako hindi sa kung ano yung
stand mo bilang isang Kristiyano at or stand ni Bro Eugene bilang isang Katoliko. Nagbe-base ako sa argumento, evidences, questioning, and answering. At lahat ng yun, ma'am, sorry, no? With your respect, pabor lahat kay Brother Eugene ka po, ma'am. No? Napakalinaw si Bro Eugene sa kanyang mga ginamit. Hindi self-interpretation, hindi siya gumamit ng comics, standard reference. Ano bang ibig sabihin ng standard reference? Walang ano Bro, dyan, walang Bro, natawa. Sandali lang. Natawa tuloy ako sa kanya, bro. Dahil dati pa yan, yung una naming debate ba na True Church. Sabi niya, Bible alone lang. Sabi ko, hindi pwedeng mag-Bible alone dahil mayroon tayong references. Can you define what is standard reference, ma'am? Ang sabi niya, simento, bakal, yung mga... ano ba yan? Sabi ko, hindi naman yan. Sabi niya, yan kwan yan, standard yan. O, standard nga, pero material naman yan eh. Sabi ko, standard reference. Ayan na nga, reference yung simento, yung daw kabilya, yung daw mga soil. Ano ba naman yan? Kahit yung bakal may substandard yun. O yan yung ibig niya sabihin. Sabi niya, standard ito dahil ito yung ginamit sa bahay. Oh, pero hindi yan sa Kung yun material. pala dapat, kung yun ang ano niya, kung yun ang kanyang definition sa standard reference, dapat nung nag-debate siya sa iyo, bro, nagdala siya ng mga kable. Dala siya ng semento diyan, tas yan ang ipakita niya. Imbes magsulat ako sa papel na kung saan ko siya titirahin, naguguluhan ako sa explanation niya kanina. Wala naman ako naintindihan. Kaya nga, again, pangatlong beses na akong naudlot sa komentary ko. Again, malinaw talaga na si Bro Eugene ang nanalo sa debating ito. So, with your respect, Ma'am Genevieve, Ito, maayos naman yung latag mo, pero wrong interpretation at wala sa katotohanan. pangalawa na yan yung nireject, bro. Ito ang kasaysayan ng daigdig. DepEd pa naman to, DepEd, education. Sabi ko, sa pahina 179 ganito, si Kristo'y nasa loob ng simbahang Katoliko. At ang simbahang ito'y inatasan ni Kristo ng misyon para sa buong sangkatauhan. Bilang isang teacher, naniniwala ka ito, re-reject mo ito sa I will reject that one. Nako, pati ba naman itong DepEd na libro mismo? I-reject mo. Okay, ako naman bibigay ng komentaryo ko kasi alas 10 na. Baka maubusan ako ng Sige. oras. Ito naman, yung observation ko kasi sa role ng Russia TV, affirmative stand. Pagdating sa first cross-examine, ang itatanong ng negative stand, yun lamang prenitenta ng affirmative stand. Based sa observation ko ng Russia TV. Pero nakapagtataka, kanina pa ako nag-iingay dito eh. Sigaw pa ako na sigaw dito eh kasi hindi nyo ako marinig. Talaga pinatay ko, nanonood lang ko dun sa TV. Sigaw kasi, ano ba naman yung mga tanong ni Ma'am Genevieve? Hindi naman yun mga presentation. Brother Eugene. Oh, tapos meron pa siyang ako nga nag-ano na ako rito na nilista ko na yung niya, yung mga sasabihin ni Ma'am Genevieve, napunta pa siya sa Fourth Empire. Fourth Empire. Ang topic, Sunday is a Christian Sabbath. Ang rule ni Ma'am Genevieve doon, tutulan niya yon ng Sunday is the Christian Sabbath by proving that Saturday is the Christian Sabbath. Pero, sa Fourth Empire, napunta sa Fourth Beast, tapos napunta pa siya sa nagreklamo siya, objection moderator. Ano yon? Hindi namin topic ito yung Sunday Lord's Day. Sunday Christian Sabbath. Ang topic namin yung pagkabuhay. Pagkabuhay. Alo akong sumigaw doon sa loob ng studio. Anong pagkabuhay? Hindi yan ang topic. Ang tanong kasi ni Brother Eugene. Sabi dito, after the Sabbath, the dawning of the first day of the Sabbath week, ang tanong, ano yung narinig mo? Yung first day, Sunday is a Christian Sabbath or Sunday is not a Christian Sabbath? Ang sabi niya,
ang linaw ng sinabi dyan. May 2 araw. Merong linggo at meron ding Sabado. Ano naman yun? Hindi yun tanong. Ako kanina, lang, hindi ako namaos na sa loob ng studio kakasunod sa harap ng TV. Kasi, ayan nag-ano pa nga ako dito, nag-comment pa nga ako dito, hindi pagkabuhay ang topic. Napunta po sa 3 days and 3 nights. Napunta sa 3 days and 3 nights. Ano ba ang, eto nga kaya nga yung kami debate ni Ma'am Genevieve, talaga ini-stricto ko. Bakit? Alam niyo kung bakit. Anong style ni Ma'am Genevieve? Nilalambing ang moderator. Nilalambing yung kalabang debater kasi babae siya Nilalambing niya. Para yung kanyang mga taktika pagbigyan. Nung nakaraan, pinagbigyan siya nung nakaraan ano nangyari? Tuloy na lang siya, tuloy-tuloy. Napunta na sa pinag-uusapan. So, nagrereklamo ako, sabihin niya na umatapang ka, brother Sir Jando, harapin mo. At kung haharapin, ibang topic yung pinagsasabi mo. So, ang napansin ko, nilalambing niya yung kalabang debater. Para po, walang goal kanina na walang objection during presentation. Hindi ako sangayon sa mga ganon. Kasi, pwede siyang lumihis. Tingnan mo, lumihis sa 3 days and 3 nights. Lumihis siya doon sa 4th Empire. Kung saan siya napalihis sa yung reckoning, sunset to sunset o midnight to midnight. Napunta ba naman siya doon? Hindi kung saan siya naabot, kaya pala nag-request siya, walang objection during presentation. Para sa akin, hindi ako sumasang-ayon sa ganun. Hindi rin issue kung anong oras na buhay si Kristo. Ang topic, Sunday is a Christian Sabbath. Yun ang topic. Sunday is a Christian Sabbath at hindi issue kung anong oras na buhay si Kristo. Anong oras ba ng Nawala ka, Bro Jando. Ano? Wala ako? Wait. Saglit. Ayan. Okay na. Okay na. Nagbabago-bago yung pala pag ginagalaw ko yung yung USB. Okay, hello. Andiyan na? Malinaw. Kaya Brother Eugene, pag nagtuloy yung debate niyo, Brother Eugene, ang advice ko is istriktuhin mo siya. Huwag mong hayaan lambingin niya ang moderator, huwag mong hayaan lambingin ka niya para pagbigyan yung gusto niya na alam naman nating hindi tama. Kanina nilambing niya na okay lang ba daw na sana wala daw objection during presentation. Hindi pwede yon. Sa akin, hindi pwede sa akin yon. Talagang hindi ako papayag sa mga ganon. Kung aatras siya kasi hindi siya pinagbigyan din, atras siya. At least napatunayan, ang magandang laban dito, patas. Patas ang tindig ni Eugene. Patasin ang tindig niya. Huwag siyang pagbibigyan. Hindi porket babae siya, pagbibigyan siya. Kaya yun ang maano ko. Kung man to si Ma'am Genevieve, nahimuot kaayo ko niya, sabi ni Mamay. Ewan ko. Kung saan napunta. Kaya ayun. Kung mga tanong niya sa first presentation ni Brother Eugene, hindi naman sa mga presenta. Wala ko naalala na tinanong niya ang mga presentation ni Brother Eugene. Kaya para sa akin, sa debating ito, lamang na lamang si Eugene kasi nakafocus siya sa topic niya. Kung saan, tinanong pa siya. Ano tanong niya kanina? Hindi siya dumasagot sa categorical question Ano yung narinig mo? Ayon sa binasa ko, ano yung narinig mo? Sunday sa Christian Sabbath or sa... Nawala ka na naman. Bro GD, ano nangyayari? Paano yung audio ko na naman ulit? Alo. Palitan mo na yung wire.
Wala ka na naman, wala kang boses. Hindi ka naririnig, bro. Hello. Yan. Yan. Ano to eh, kasi ito yung talagang ginagamit ko. Hindi ka Wala ka marinig. na naman. Wala kang mic. Hindi ka marinig. Ayan, nawawala. Hello. Nawawala-wala. Oh, no, wala. Mic mo yan. Yun na nga, yung core dito. Hindi ko kasi magamit ang laptop na to eh. Kaya, eto yung hindi ko magamit. Kaya ito ngayon, yung ano ko pa, wala-wala yung boses ko. Pasensya na po kayo. Okay, palipat-lipat yung microphone ko. Your default microphone has changed to microphone array. Kung saan na napunta yung microphone. Yun na, bahala na. At least, congratulations kay Brother Eugene. Sino pa bibigay ng komentaryo? Sana, salamat na lang tayo. Hello. Narinig ka, bro. Go ahead. Alas 10:15 na. So, ulit tayo na lang tayo. Teka, Sige. teka. Ah, Wait lang. Nagaano si Brother Romel Timbevilla from Israel, Jerusalem, Israel. Okay, Brother Romel Timbevilla, pasok. Brother Romel, Shalom, mga kapuntos. nasaan ka ngayon, Brother? Ano lang ako. Marinig ako dyan. Yes, naririnig ka bro, go ahead. Ay, maraming salamat sa narinig nating debate. Ano po? So, masaltob, no? Congratulations, Brother Eugene. Pinapaikot-ikot kanya sa sa reckoning. So, wag tayong padala sa kanila yung reckoning kasi mali yung reckoning niya sa tinatawag na Shabbat. Kung titingnan natin yung Biblia, sabay yung Shabbat ng 7 days at saka yung first day ng Pesach o Passover. So maraming salamat, papuri sa Diyos. God bless us all. Ito pong inyong lingkod, Brother Romel Timbevilla ng Holy Land of Jerusalem, Israel. Shalom, shalom. Ayan, Wala. Brother Eugene, i-add mo yan si sa friend mo si Brother Romel Timbevilla. Connection natin yan, Brother Eugene, sa sa Jerusalem, Israel mismo. Nasa Sige. Jerusalem. Kung meron ka tanong about Jerusalem, ano yung mga kultura nila sa Israel? Totoo ba? Nasa Israel si Kristo namatay ng araw ng Merkoles. Napunta siya doon. Naalala ko. Napunta doon si Ma'am Genevieve. Brother Romel Timbevilla, andyan ka naman sa Jerusalem, Israel. Tinuturo ba dyan sa Jerusalem, Israel, Brother Romel, na si Kristo namatay sa araw ng Merkoles? Hindi po. Malaking pagkamali. Walang turo rito na Merkulis. At saka pwede natin tanungin siya yung Merkulis niya. Pag nabasa natin mag-alas 3 ng hapon ng Biyernes, pero kung Merkulis yan, Sabat pa yan dito, hindi pa makagalaw ng Sabado ng hapon. Back to you, Bro Jando. Ayan. Meron kang tanong dyan, Brother Eugene, about sa kaganapan sa Jerusalem, sige, Israel. sige. Kung link ba yung sinasabi nila o katang isip lang, papatunayan yan dahil meron tayong connection sa Jerusalem, Israel. Okay. Sige. Bukas na lang yung komentaryo natin sa live ko. Paki-follow na lang sa ating YouTube channel, Lakbay Katoliko TV, at sa aking Facebook, Eugene Pellegrino Bernido Gapo. Magla-live ako bukas regards about this debate. God bless. Tagalog, brother, nood kami. Tagalog yan. Wala akong Bisayang live, wala. Puro Tagalog yan. Ayun. Okay, so huling mensahe na lang, Brother Eugene, ikaw muna mauna. Okay, so maraming salamat sa mga nanonood, lalong-lalo na sa atin dyan sa Maya sa Jerusalem. At sa lahat ng mga nag-aantok na nanonood, salamat. At anyway, hindi ko kayo maiisa-isa. Ang dami dito, nagbasa ko ng mga komento. Maraming thank you very many po sa inyong lahat. God bless, mag-ingat po kayo lagi. Okay, thank you, Brother Tata. Huling mensahe, Brother Tata. Nandiyan ba si Brother Tata?
Yan, kanina bro. Oh, wala na? Oh, sige, ikaw na lang, Brother Jan. Huling mensahe, Brother Jan. Ayun, isang mapagpalang umaga tanghali po mga kasebentuan mga kapuntos natin. At para po kay Brother Eugene, isang congratulations Brother Eugene, no? Dahil may isa dito nag-comment, sabi niya, I don't know about your guys, but I'm lost in translation here. Ma'am talking vaguely about grammar and being dogmatic. But I hope as a teacher, she should focus in her pronunciation. Kaya ayun, napakaganda kasi ng ano ni Brother Eugene kahit ako Rojando na ano doon kasi yung dictionary binaliwala ni Ma'am no, Ma'am Genevieve. Sana as a teacher dapat yung dictionary talaga yun ang isa sa mga priority natin bilang isang guro. Yun naman po mga kasipintuan at ulitin ko, congratulations Brother Eugene Gapo para po ipagtanggol ang ating simbahang Katolika. Yan naman po my dear brothers and sisters at God bless us all. Sa hindi pa po nakapag-subscribe sa ating channel, please subscribe Mr. 721 Catholic po ang inyong lingkod at kapanalig. Back to you Brother Jando. Okay, thank you tayo, Brother Aljan. Brother Romel, andyan ka ba, Brother Romel? Wala. Brother Angel, ikaw na lang, Brother Angel. Yes, salamat po sa Diyos, no? Ayan, natapos na naman po tayo at congratulations po, Brother Eugene, no? Yun na nga, no? Nakakalungkot lang, no? Ipag-pray na lang po natin yung mga sila'y biktima lang, hindi nila kasalanan yan, na biktima ng kanilang mga pastor. Na biktima lang ng mga pastor nila, no, ng mga maling interpretation at doon mo makikita yung yung karunungan panlupa kasi pag iniisip nila pwede nila lang i-apply pagdating sa spirituality, no? So iba 'yun. Kaya meron din akong classmate na valedictorian na ikwento ko na sa inyo, no? Valedictorian talaga namin, magaling siya sa academic. Ginawa niya ngayon, nagbasa siya ng Biblia, ayun, nagpastor, ngayon mayaman na. So, mali-mali na interpretation niya. So, nakakalungkot lang. Basta't hindi ka guided by the church talaga, nag-self-interpret ka, maliligaw ka dyan. So, paalala po yung mga matatalino dyan, no? Ingat po kayo, may church tayo, may simbahan mag-guide dapat sa Biblia. Mahirap, ano yung Biblia, mahirap interpret. Kaya nga, kanina pinakikinggan ko nga no, para i-read dapat doon negative side siya, magbigay man lang siya sana siya hanggang ngayon Christian Sabbath is Saturday, wala siya naibigay kung saan siya napunta. So yes, congratulations, talagang ang katotohanan hindi mananaig, no? Salamat sa Diyos at muli i-share po natin ito at paalala po sa lahat ang ating ebanghelyo kanina, no? Napakaganda ng ebanghelyo. Paalala po sa atin, no? Yung mga may chance pa, no? Yung mga makasalanan, pwede pa magbalik loob, tatanggapin ka ni Lord. At yung naman na, ayan, kagaya ni Sister, kagaya ni Madam, mga naliligaw na landas, imbis na magalit tayo, let's pray for them, no? Imbis na kagaya ng panganay kanina, nagalit pa siya sa kapatid niya imbis na ipag-pray niya magbalik loob. So yun po yung paalala sa atin. Let's pray for them at ang Diyos nandyan siya. Willing siya magpatawad at sana baguhin sila at hipuin nila ang puso nila. Hipuin ni Lord ang puso nila para magbalik loob sa tunay na simbahan na tatag ng ating Panginoong Jesucristo. Yun lang po. Naway marami tayong natutunan ngayong gabi ito. To God be the glory. Salamat po. Good night, everyone. Back to you, Bro Jando. Okay, good night, everyone. Bro GD. Hello? Bro GD. Hello, narinig ako? Yes bro. May basahin na ako dito bro. Bukang teacher to teacher to. Sabi dito ni isang guro siguro to, si Maray Sister Janino na to, sabi niya, she's bound to obey the code of code of conduct and ethics of teacher. She needs to have some facts. Hindi ethics, ethics. Hindi mga pato, hindi mga pato. Ay, sorry. Sabi Pato dito yun, ni bro, Ma'am Janino pato. na to, sabi niya, she Ethics. bound to obey the code of conduct and ethics. Ethics ba? Ethics. Ethics of teachers. She need to have some fact checked on the conflict of interest she creates between her belief and her professions. Sabi niya.
Para kay Ma'am Genevieve. Yun, Mm. nag-react na yung mga teacher. Teacher to Lagot, teacher na to. lagot siya yan. Kawawa Pag ka may nito, Ma'am nakarinig- Genevieve. Pag may nakarinig natin Department of Ed, lagot siya dyan kasi mayroon siyang kinikilingan eh. So in the first place, ano na yon, sinumpa ang ano na yung tungkulin niya yun sa Department of Education, sa gobyerno, na ituturo niya lahat, lalo na yung mga standard reference, kailangan gamitin niya yan. So delikado siya dyan sa mga ano niya ngayon, sa mga against niya sa mga standard reference ng gobyerno natin. So delikado yan. Back to you, Bro Jando. At saka napansin ko kay Ma'am Genevieve, paawa effect. Sasabihin niya, normal lang na hindi kami paniwalaan. Hindi nga naniniwala yung mga tao natin sa mga apostol eh. Kaya, natural, kung pagtatawanan siya dahil sa nireject yung dictionary, para sa kanya, baliwala yun kasi normal lang na kami pagtawanan, kami uusigin. Hindi ka naman inusig dahil magkamananampalataya ka eh. Inusig ka kasi mga ebidensya, nire-reject mo. Yung mga pinagsasabi mo, walang ebidensya, tinitindigan mo. Yun ang problema doon. Okay? So hanggang dito na lamang po tayo. Salamat po sa inyong lahat at closing prayer na po tayo. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Saint Michael the Archangel, defend us in battle. Be our protection against the wickedness and snares of the devil. May God rebuke him, we humbly pray, and do thou, O Prince of heavenly hosts, by the power of God, cast into hell Satan and all the evil spirits who prowl about the world, seeking the ruin of souls. Amen. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Paalam. Yan, pagpalang umaga ng halik po kumalo. Mga seka, agapan ng sa ating simbahan. Walang takot sa pagdipinsa, ipahayag ang mga natutuhanan. Sa pamagitan ng referensya, sa Biblia at mga kasaysayan, upang ipaalam ang tunay na simbahan, mga doktrina para sa kalikasan. Kami ang mga CFDs at tagbilaran, Catholic Faith Defenders, sundalo ng simbahan. Ikaw ay Katolik, dapat mong ipaglaban ang pananampalataya ng ating simbahan. Ang aming misyon ay ang pagdipinsa sa mga atake ng mga bulaang toko, para patibayin ang bawat Katoliko upang di malungkot sa ibang pastor at ministro. Kaming mga CFD, tanggol sa ating simbahan, walang takot sa pagdipinsa, ipahayag ang mga katotohanan sa pamagitan ng referensya sa Biblia at mga kasaysayan, upang ipaalam ang tunay na simbahan, mga doktrina para sa kalikasan. Sa Mateo 16:18, ang simbahan itinayo ni Hesu Kristo. Hindi ibang iglesia kundi ang Katoliko, walang makapanay kahit pa ang impyerno. Noong Katolik nagsimula ang Katoliko, si San Pedro pinili naging unang pangulo. Pangako ng Panginoon ay kanyang sasamahan, ang itinatag na simbahan hanggang sa kawakasan. Kaming mga CFD, tanggol sa ating simbahan, walang takot sa pagdipinsa, ipahayag ang mga katotohanan sa pamamagitan ng referensya sa Biblia at mga kasaysayan, upang ipaalam ang tunay na simbahan,
nagtayo ng simbahan.